Mahal, pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shall praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ay magsisimula na po. Kaya ang lahat ay magsipaghanda. Amen. At bago po ang lahat, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal, pagpasalamat at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen. Ang ating napakabait na Diyos na buhay, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Atin din pong ipinapaabot, mga minamahal, ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga. Amen. Sa ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, sa kanila pong mga beloved children, at lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, atin pong beloved Mama Dear. Amen. Sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, hallelujah, maging sa mga beloved pastoral worker, mga minamahal, amen, na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na, amen. Katuwang po ang kanilang beloved daughter, ating beloved sister, ating Vice. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalapang Jesus, maging sa mga beloved viewers, amen, ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Katuwang po, kabalikat po ang ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating beloved Mama Dear, at mga beloved children. Praise the Lord. Purihin nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sinasabi na aklat ng mga awit, kamanatay 100, talatay 1 hanggang 2, mga minamahal, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Aklat muli ng mga awit, kamanatay 47, talatay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat na mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Sapagkat ang una po natin sinasagawa, mga minamahal, ay ang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay utos ng ating dakilang Diyos sa banal na kasulatan, nais ng ating pinakamamahal na Panginoon, amen, na tayo po ay lumikha ng masayang ingay ng pagpupuri sa Kanya, amen, sa pamagitan ng mga awiting makalangit, kasama ang pagpapalakpak, pagsayaw na makalangit at sayaw, pagtaas ng kamay, kasama ang paggamit ng mga instrumentong panugtog, amen. Sa pagpupuri, mga minamahal, may kapangyarihan, amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay nagpupuri, mga minamahal, yung ating papuri, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Sa ating purihin, ating dakilang Diyos, ng ating buong lakas, ng buong pag-iisip, at ng buong kaluluwa. Amen? Huwag po tayong, huwag nating limitahan ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Magpuri tayo na may kagalakan sa ating mga puso. Amen? So, bago po tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal, amen, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Itaas po ating dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po, mga minamahal, ay samahan, patnubayan sa ating pananambahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal at ginagalang Ebanghelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin po, aming minamahal ginagalang Ebanghelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, at langisan mo po, mahal na Panginoon Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng
mga pinagpalang mga anak sa mapapuring awitin. Alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan ng mga children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation choir. Hallelujah. At sa aming pagbibigay ng aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, para tingin mo po sila ng maluwalhati o malapay sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling o malapay hallelujah, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus. Pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Peso Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpupuri, mga minamahal. Amen. Sa ating pinakamamalapang Jesus, tayo po muna umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos, at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob, at sa saliw ng plautaan udyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa ko, O Diyos, ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the words of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord, thy thoughts are very deep. How great are thy works, how great are thy works, how great are thy works, O Lord. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di mataro. Dakila ang iyong
dakilaan iyong mga tuwa, Panginoon. As for me, I will behold thy face and righteousness. Hallelujah. I will be satisfied when I wake in the light. I want to be okay like you, Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the lightness. I want to be just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, pinasang buka mo'y pamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos na kabanalan mo. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawan. Iwan ang dusa, hirap, umuwi sa bayang madilag. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nakadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay napanam. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Thank you so much, dear Jesus. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y
Nananaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago na tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di akong ako'y ligtas. Hallelujah! Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. O buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Hallelujah! Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako'y binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Hallelujah! May pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, amen, pagkat ako'y binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang aking kasama. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maghanda ang umaga, si Kristo ang aking kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay maging, bagyo man ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Hallelujah! Din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natamang pagmamahal. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang aking kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, bagyo man ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan at katotohanan.
piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, bagyo man ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why Jesus came down, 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 and He lifted me up. He lifted me up. Along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Hallelujah! Ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aking buhay. Aawit ang kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalagpagan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatibay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sin, and I know I am. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's before.
grow sweeter than it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. Thank you so much, Terry Jesus. Before today, tonight, yesterday, hallelujah. Love is so much more than time, what He can say. And when the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time, what He can say. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love my Jesus. I love my Jesus. And my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves you too. If you ask about my fortune and would like to hear because, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves you too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I truly will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves you too. Create in me a clean heart, oh God, and when you are Spirit within me, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and when you are Spirit within me, oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and when you are Spirit within me, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and when you are Spirit within me, hallelujah. Oh, create in me a clean heart, oh God, and you are Spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and when you are Spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat
ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal mamangarihin sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay lugain. Bigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay lugain. Bigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagarihin sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagarihin sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagarihin sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it wondrous things, who only do it wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it wondrous things. Who only do it wondrous things. And blessed be His glorious name Forever. Let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Glad to be in your service. Glad to be in your service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out for me. I'm glad you looked down and choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Oh, thanks to be your service. Glad to be your service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in your service. Glad to be in your service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service
one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you reached out and you chose me. Choose you to work in the vineyard of the Lord. And now I get to Him on my mind. He's to Him on my soul. I wanna use this body For my Lord, one more time. glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. All ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that has made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth and to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. All ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that has made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth and to it to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited. Jesus Christ is. Oh, get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. Oh, get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Oh, get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you gave me from the everlasting to the world to live. The Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Oh, my
forever. I will never be the same, 'cause you gave me from the everlasting to the world to live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. Come forward and shout it from the mountaintop. Proclaim it on the city streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah. Proclaim it on the city streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the sign of God to the shepherds down below. Jesus stayed and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come forward and shout it from the mountaintop. Hallelujah. Proclaim it on the city streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Crowd gathered around from all over town and came to see what you look down. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost beat pour out. And it sounded like the roar of the mighty wind and fell on every one of them. And we that do our best to God. Praise God! Going again. Hallelujah! The wind is blowing again. The wind is blowing again. Hallelujah! Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. When the Lord is going to the world today, that's the prophet to consider true. Will be the same from the day of Pentecost. It's true and it's children too. To open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that you at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. Hallelujah. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I searched for him and I know not what I'm searching for. I long for him and I know not what I'm looking for. When I found Jesus and I know that I could search no more, that this my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around
something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. He's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time, I tried to find just a little peace of mind, but nothing I find could be satisfied. The lasting joy could have find. But tonight I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus and the door I found, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I wanna tell that love, let it be. Oh love, let it be. When there's nothing else to hear, love, let it be. I wanna tell that love, let it be. Oh love, let it be. When there's nothing else to hear, love, let it be. I was thinking deep in sin, far from the peaceful shore. Bear with you, please stay with them, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the water lifted me, now safe am I. I want to tell that love, let it be. Oh love, let it be. When there's nothing else to do, love, let it be. I want to tell that love, let it be. Oh love, let it be. When there's nothing else to do, love, let it be. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise to Lord of the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those from the mountains, I'll be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, who worship the Holy One with all our heart, with all our soul, with all our mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise to over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains, I'll be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise
be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. And a difficult tower, to crush and devour, and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin. Amen. Pagliliwanagin ko. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin sa gitna ng pulong madilim. O tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin? Pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Tatakpan ko ba pagliliwanagin sa gitna ng pulong madilim? May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Hallelujah! May bahay tayo sa langit. Amen! Handa sa atin. Hallelujah! Ako'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify Jesus. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, He's the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Amen. The mighty God we serve. Hallelujah. Mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise our Lord. Oh, let us sing and praise our Lord. Let us sing and praise our Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. Hallelujah. Shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us shout and
praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Hallelujah. Let us jump and Praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Hallelujah. Let us jump and praise the Lord. Oh, we rejoice. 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 Rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice. Rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, everybody. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Amen. Say amen. Amen, the children of the Lord. Amen. Amen. Amen, the children of the Lord. Shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. The children of the Lord. Shout, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. The children of the Lord. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it, and be glad in it. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito, amen. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Halina't umawit sa kagalakan. Purihin siya at pasalamatan. Sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palapakan. Halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya. Siyang tanging lahat at katotohanan. Umawit sa kagalakan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Pagkan mo ang ibon kahit pinapagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay matiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Pagkan mo ang ibon kahit pinapagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng bumalik. Nararamdaman ko Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Kasi Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. With the Holy Ghost and God, I keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and God, I keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's so Lord for me and popping up
up inside, It's bubbling up inside, It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah! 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 With the Lord, it's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, sing to the power of the Lord the sound. Sing to the power of the Lord the sound. Lift up your head, be not ashamed. Oh, sing to the power of the Lord the sound. Oh, clap to the power of the Lord the sound. Clap to the power of the Lord the sound. Lift up your head, be not ashamed. Oh, clap to the power of the Lord the sound. Let us shout, hallelujah. Shout to the power of the Lord the sound. Lift up your head, be not ashamed. Oh, shout to the power of the Lord the sound. Let us jump to the power of the Lord the sound. Jump to the power of the Lord the sound. Lift up your head, be not ashamed. Oh, jump to the power of the Lord the sound. With the Lord, with all my soul. With the Lord, with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah. That is within me. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Hey, Lord, and let it be. Bless His soul. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, amen. Napakasarap magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus, amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pag-aawitan ng mga joyful songs. Patuloy pa rin po tayong magpupuri mga minamahal sa pamagitan po ng mga solemn song, makalangit na awitin, amen. At bago po natin ibigay, amen. Praise the Lord. At tayo po pangunahan mga minamahal ng ating beloved brother John Aquino. At habang naghahanda po ating beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muna ay muli, mga minamahal, tayo po muli ay magkaisa, amen, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ay samahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Wildy Almeida, kami po malaping Isus, lubos labis na pupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, na kami po ay malaya nakapagpupuri sa iyo. Hallelujah, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos labis po kami nagpapakumbaba, muli humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, linisin mo po kami, hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaro. Narito po kami, umalapang Jesus, hallelujah, sa pag-aawitan ng mga kalangit na awitin, sa aming pag-aawitan, umalapang Jesus, hallelujah. Aming hinihiling sa iyo sa mga oras na ito, umalapang Jesus, hallelujah. Pumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos, umalapang Jesus, ang iyong matamis at banal na presensya, hallelujah. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Yesu Kristo, aming samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At narito po mga minamahal, ating beloved brother John Aquino, upang tayo po ay pangunahan sa mga solemn songs. Praise the Lord.
Praise God, God bless sa mga kapatid, di ba, Brother Aldwin, at yung sa masayang awiting, praise God. At tayo magpatuloy sa ating mga pagpuri, sa ating pinakapanistos, praise God. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inasal. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inasal. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lang ang maglilingkod, sa'yo ko ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi ang karunungan o ang kaalaman, hindi ang kanyagan ang aking inaasal. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako isusunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi ang katanyagan ang aking inaasahan. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon.
mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ko ay susunod, sa'yo Panginoon. Di ko kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas naisip ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matando, pag-ingatan mo ang kahinaan ng aking buhay. Minsan ay di ko kaya mapaglabanan, kaya't kailangan ko iyong gabayan sa aking paglalakbay. So oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matando, pag-ingatan mo ako. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matando, pag-ingatan mo ako. Ang kahinaan ng aking buhay, minsan ay di ko kaya mapaglabanan, kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglalakbay. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matando, pag-ingatan
Pangingatan mo ako, O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pangingatan mo, landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Ang kahinaan ng aking buhay, minsan ay di ko kaya mapaglabanan. Kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglabas. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo, landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako, O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo, landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong magkasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayon ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kabantay. Aking nadarama kahit ika'y nilibigo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gagayan. Hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mo. Kapag ako'y nalulundag, ikaw sa akin ang siyang tumarang. Buhay ko'y kulang pa, ialay sa'yo, Jesus, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang at matandaan. Ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. So hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong
mga kamay at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo iyong anak, masdan mo iyong anak, nagsusumaho sa iyong pagtulungan na sa aking paglalakbay. Isod halun, luwalhatian mo aking mata na. Masdan mo iyong anak, masdan mo iyong anak, iabot mo iyong mga kamay at ako iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako binababayaan, di man lang iyong hiniwaan. Patuloy ang pagpapala mo. Ngayong ako sa iyo'y nagbabago, pagmamahal mo'y walang kabantayan. Aking nadarama kahit ika'y ninibigo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo iyong anak, masdan mo iyong anak, nagsusumaho sa iyong patubad na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking mata na. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Natapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko. Kaya't papuring pagsambay alay sa'yo. Yes Lord, hallelujah! Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Hanapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maawa sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin mo, tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, is Lord, hallelujah, aking Panginoon. Kung may pagsubok,
ikaw ay laging naroon. Mga dalangin mo tinutugon na pagkasa buhay ko sa habang panahon. Isunan dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Karapatan mo malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Hanapan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maabaw sa buhay ko. Kaya papuri pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang maituwid mga mali kong gawa. Manumbalikan lakas ko at silas. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Harapan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaawa sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Karapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabaw sa buhay ko. Kaya papuri pagsambay alay sa'yo. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoong Jesus, mula sa kalima, hinamo mo at pinahan magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan ilan lang, di ka nagkulang. Sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoon
kadiliman, hinago mo at binahan, magpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig, yes Lord, hallelujah, ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, Panginoong Isus, mula sa kaliliman, hinago mo at binahan, magpakailanman. Yes Lord, hallelujah. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. Isang hallelujah, purihin ka, hallelujah. At ang inaasam na ako'y tulungan, masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Isus, mula sa kaliliman, hinago mo at binahan, magpagkailanman. Isod, hallelujah. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y namamahal. At ang inaasam na ako'y tulungan, masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Isus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahan, magpagkailanman. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di magaro. Dakila ang iyong mga gawa. Yes Lord, hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapat. Yes Lord, hallelujah. Sa salib lautaan kuyapi. Amen, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Sa magtuloy na awit ng aking buhay, nagagalak
ako sa'yo, mga gawa. Puri ka, hallelujah. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo. Puri ka, hallelujah. Puri ka, hallelujah. Hangin siguro di mataro. Puri ka, hallelujah. Dakila iyong mga gawa. Yes, Lord, hallelujah. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Panginoon, mabuting bagay pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong magandahang loob at katapatan. Sa salim ng lauraan kuyapin, sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa'yo, mga gawa, hallelujah. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo. Yes, Lord, hallelujah. Ang isip mo, hallelujah, di mataroon. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. O Panginoon, yes Lord, hallelujah. Dakila ang mga gawa mo. O Diyos, ang isip mo di mataroon. Dakila iyong mga gawa. Dakila, yes Lord, hallelujah, iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. O Panginoon, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masahin na pag-ibig mo sa aming mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababangas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Ako'y hinagugon, ako'y hinagugon sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa para ano pang ako ay lumaya. Kinagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapal
pansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng himig. Bagong pag-asa sa akin ang hinihintay, di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababalas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Ikanta ng damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin ang hinihintay, di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Magpakatatag, huwag mag-ingat, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag mag-ingat, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Huy, habang alam natin nasa Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Huy, habang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag maghina, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag maghina, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, masasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Hallelujah! Maging sa huling sandali ng aking buhay,
Pasasalamat ko sa iyong walang salamat sa iyo, aming Ama. Yes, Lord, salamat sa iyong mga nilikha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Yes, Lord, hallelujah. Salamat, Panginoong Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Salamat sa iyong pagliligtas. Yes, Lord, hallelujah. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Yes, Lord, ang sa iyo ihangin sa sabihin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Yes, Lord, hallelujah. Salamat sa bawat pagsubok. Hallelujah. Salamat sa tibay ng loob. Salamat sa landas ng pagbabago. Salamat, salamat sa iyo. Yes, Lord, hallelujah. Purihin ka, hallelujah. Walang hanggang pasasalamat ang sa iyo'y aking sasambitin. Nang maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Hallelujah, purihin ka, hallelujah. Ang siyo'y aking sasambihin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Yes, Lord, hallelujah. Landas ko ay nasa kadiliman, di niya ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasag. Yes, Lord, hallelujah.
na ba? Wala nang katapusan ko. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Ang buhay ko'y naging pinagunyahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Amen. Ang buhay ko, si Kristo ang may hawak. Iwanan niya hanggang sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Ang buhay ko'y laging binago niya unan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y laging binago niya unan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O kay sarap humawin, hawiring hahalangin. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang higaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawin, naguguni pati ang sa langit, sa tuwa, sa galang higaya. Mga wiling makalangit, ibiglar to God, halipuri ko. Hindi kayang sa'yo'y hatid na hindi kayang lumasan. Ano mga wiling makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagkusa. Ngunit ngayon masigla at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga hiling makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hindi kayang lumasan. Ano mga hiling makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masigla at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makita kagandahan ng buhay ko. O dito sa ibabaw ng mundo, napakagulo, ako'y patuloy na maghiling ko sa Kanya. At kailan may di ako mangangampay. Pagkabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y magulong na magpiling ko sa Kanya. At kailan ay di ako mangangambay. Menturi ka, hallelujah! Sa pagkakas aking alam, narating ang sangarap. Pangarap ko matupad. At walang sino man halang ko'y sanyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan.
di sa pangalan lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panariko at pagtawanan ng bahid ay Yesu Cristo. Ako'y patuloy na mangiling ko sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Amen. Hallelujah, puri ko sapagkat aking alam na darating sa araw pangarap ko'y matutupad. Amen. Hallelujah. At walang sino man alam ibig sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangalan magagawa natin ang lahat halang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Iba Diyos ay buhay. Iba ang Diyos ay buhay. Iba ang Diyos ay buhay. Nataramak ko sa buong katawan. Nataramak sa kamay. Nataramak sa isip. Nataramak ko sa puso. Nataramak ko sa buong katawan. Iba ang Diyos ay buhay. Iba ang Diyos ay buhay. Iba ang Diyos ay buhay. Nataramak ko sa buong katawan. Nataramak ko sa kamay. Nataramak ko sa isip. Nataramak ko sa puso. Nataramak ko sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng pagkarinig ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan na kawitan sa tamang-hamang hanian ko. Hallelujah, siya'y nangako babalik dito. Humakay bukunin niya, dadahin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa tamang-hamang hanian ko. Hallelujah, siya'y nangako babalik dito. Humakay bukunin niya, dadahin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm living for Jesus. Help this life, serving, following Him. Hallelujah. Living our life, that's all I've got. I know it's Jesus gave me. Hallelujah. Nothing can satisfy like He's so sweet. He makes my heart sing. Walking in His way. I've been living for Jesus my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will keep it so. We can sing. Has a problem on life. Wait a minute. Oh, let it out to run. Let it ring. Let a song ring out. Let a joy begin. Pour it out, you know.
is sure to win. Why the wait today? Why the wait for the victory? Why the wait today? So rejoicing has a trouble like rain. Let it out, let it free, let the song ring out, let it joy ring out, pour it out, let it show to win. Why the wait today? Oh, mine, oh, Jesus is mine, mine when I'm heavy, mine when I'm cherry, oh, mine, Jesus is mine, my heart is mine, every promise in the Bible is mine, amen. Every chapter, every verse, every word, I trust in His word is mine, every promise in the Bible is mine, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. So long, put me on, stomping himself. Pumping at his hand, pumping at his heart. Oh, put me on, pumping at his hand. Jesus, pumping at his hand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Pumping my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand. Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping in my soul. Pumping in my soul. I'm singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand me. Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping in my soul. Pumping, pumping, pumping in my soul. I'm singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand me. Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is treated. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yes, Lord, hallelujah, purita, hallelujah. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Yes, Lord, palakpakan natin ang malakas ang ating pinakamaslan. Magsabi ng praise the Lord! Praise God! At dito pa tao sa maminamahal, mga pag-awit ng maminamahal masayang awitin at malumanin na awitin sa ating pinakamahal. Praise God! At abidadako na sa ating mga papahayag ng mga buhay na patuloy mayon mahal. Praise God! At abidadalhin po natin yung beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Joven. Praise God! Lahat po'y pumalakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at talagang tayo po'y lubos sa pinagpala muli sa araw na ito at tayo po'y magkakasama mga minamahal upang ating dakilain, purihin at pasalamatan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay bumabati muna sa kapitulutan ng ating pong beloved Lord and Preacher, sa ating po beloved newcomers. Welcome na welcome po kayo sa mga gawain natin mga Panginoon. Maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming sa araw na ito. Kayo po'y magantabay at talagang kayo po'y lubos sa pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Napakaraming pagpapala ang nakalaan sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Sapagkat sa araw na ito, mga minamahal, ito po'y galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida
sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. Maging sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon. May sa napangasiwan po ng ating pong beloved Lord Preacher, ating beloved Brother Buboy Nir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, na talagang grabe mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po dito mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa araw na ito, ang pakikinig ng mabuhay na patuto. Sa sabi nga ng awit, ang kabanata ay 50, talata 23. Sabi niya, ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin. At sa kanya na nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap, aking ipapakita o ipakikita ang pagliligtas ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ganun pala kagrabe yung ating ginagawa sa araw na ito. Ang ating pong mga bagay na ginagawa, whether it is for singing, with pagpapatotoo, o yung ating po mga ginagawang panalay, mga minamahal, lahat daw ito ay pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Tayo lumuluwalhati sa Diyos. Amen? Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa pangalawa, dapat ayusin ang ating gagawing pagpapasalamat, sapagkat kapag inayos natin mga minamahal, sabi ng Biblia, aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong pinaghanda mga sumusunod mga minamahal para po sa mag-testify ang ating pong beloved brother June Sabangan, at siya po sundan po ng ating pong beloved sister Miriam Reyes. At din po pinaghanda ating pong beloved brother Jordan Aliligay. Amen. At ang ating pong beloved brother Romel Morante, at ang ating pong beloved sister Christine Bigaong. Sila po mga minamahal ang napili upang sila po'y magbigay pasasalamat. Niling na po sila po'y maganda upang maging pagpapala po lahat ng ating pong babanggitin sa banal na pulpitong ito. Praise the Lord. At lahat ng handang makinig ng mga patutuo, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dapat ang atento natin dito mga minamahal. Amen. Huwag kayong kung saan-saan, mga sariling patutuo sa likod. Huwag. Sapagkat tayo nandito mga minamahal, hindi para makipagkumustahan. Tayo na parito upang purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nato na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Sabangan, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Miriam Reyes, ating beloved adult choir. Please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nakukuha lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pangalawa, ako ay nagbibigay ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangisiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Muli po ako'y nagpupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin kung paano rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada sa dako na po ng Luneta, na kung saan ay ako'y nanggaling sa dambuhalang relihiyon na tinatawag na Roman Catholic po. Dati talagang, nung una kong dalo dito, ako hindi naniniwala. Unang-una sa mga patutuo dahil napaka-imposible na po na gumaling ang isang tao na hindi ka mag-inom talaga ng gamot. Kaya nung una, sabi ko ako'y talagang doubt na doubt dito dahil yung pagpapatutuo nila. Ngunit nakita ko sa aking dalawang mata na sadyang nung tinawag talaga yung may masakit sa may harapan, nung nag-artar ko ng ating beloved assistant pastor na instant na sila ay unti-unting nakakikita, unti-unting nakakalakad. Kaya ako'y naniwala, ngunit hindi basta-basta na ako'y maanuhan agad na instant na ako'y maniwala sa ganitong gawain. Matagal din na panahon upang ako'y maniwala dito. Nung
patuloy lang ako na dumadalo, nag-observe lang ako sama-sama ang aking pinsan. Basta ang mahalaga yung dumadalo ko kahit Sunday service lang. Ngunit sadyang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil anyaya na naman ng ating beloved pastor na nung nagkaroon nung tag-init, na matinding tag-init, nung mga meeting, talagang naghamon ng ating beloved pastor na lahat ng mga religious na pumunta dito sa at kayong magpapanalangin ako na umulan. Nung una, talagang hindi pa ako bautismado noon. Kahit sumasama ako, hindi ako agad-agad nagpabautismo. Nung una, sabi ko sa init na to, sabi ko sa pinsan ko, sigurado, mapapahiya lang, sabi ko yung pastor doon. Dali-dali ako kahit na may pasok ako noon, talagang nag-attend ako, sabi ko, kailangan yung himala na sinasabi ng pastor na dinadala mo, pupuntahan kong magsisimba rin sana ako noon. Talagang nandyan na, sige lang, napakaaga niyang nagbihis. Sabi niya, maghanda-handa na ka na at alis na tayo, sabi niya. Talagang, sige, pinaghandaan ko yung araw na yon, sabi ko, para makita yung himala. Kaya nung nandun na kami, sa madaling salita, nandun na kami, sige, hanggang sa umabot na ng tanghali, tingin ako sa langit, sabi ko, wala namang magaganap na ulan dito dahil wala talagang ulap na makikita, wala akong ulap na nakikita hanggang sa tuloy-tuloy ang gawain, hanggang sa umabot na bandang alas 2, alas 3 talagang nandyan na unti-unting nagdidilim ang kalangitan. Sabi ko talagang totoo talaga ang siguro ang sinasabi nito. Sabi ko sa aking sarili, nandyan na napatunayan ko, bandang hapon na talagang nandyan na nabasa pa ako ng ulan, kaya doon ako naniwala at doon na rin ako nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mula noon hanggang ngayon talagang nandyan na ako'y nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan ang mga pagsubok, pag-uusig ng aking mga magulang, talagang mga beloved na aking mga ko sa buhay, talagang nandyan na magpatuloy pa rin ako. Hanggang nakinig na sa ating beloved pastor na sabi niya, kung para magkaroon ka ng pananampalataya, kailangan mong dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Sinunod ko yun, yung pattern na yun na sabi niya na mag-overnight dahil nung naranasan kong nagkaroon ng Sunday Christian, sabi ko parang hindi maganda sa spiritual na buhay yung Sunday Christian dahil napakahirap daluyan ng Holy Spirit, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa kahit anong hirap talagang nagpatuloy ako ng paglilingkod hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya. Nadala ko yung mga pamilya ko dito na talagang nandyan na tuloy-tuloy pa rin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Nung ako rin po'y nagkaroon ng panalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan agad-agad ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil iniwasan ko yung mag-overnight kasi nagkaroon ako ng mataas na BP, nagkaroon pa ako ng mataas na blood sugar hanggang sa imbis na gumaling ako doon sa pag-iwas ko ng 3 bis na pagdalo ko, lalong lumalayon hanggang sa ano pa ako sa ospital. Sabi ko, hindi kayo pwede na hindi mag-maintenance gawa ng napakataas po ng dugo nyo dahil umaabot siya ng 180 over 100. Sabi niya, baka yung pangalawang stroke nyo, baka hindi nyo kayanin, baka sa puso na yung bagsak niya. Kaya nung niresitahan ako ng 1 buwan na maintenance ko, wala pang 1 linggo, hindi kaloban sabi ko ng ating pinakamamahal na Panginoon na mag-maintenance ako. Kailangan ibalik ko yung paglilingkod ko talaga dahil sa 1 linggo na pagtitik ko ng gamot, nandyan na nahihirapan akong huminga, nandyan na ang dibdib ko parang pinipisil. Sa tuwing umiinom ako ng tubig, yun ay binubog ako. Sabi ko, kailangan talaga magbalik ako uli sa ating pinakamamahal na Panginoon upang pagilingin niya ako. Sabi ko, binalik ko yung pag-overnight ko kahit na pinagbawal sa akin. Nandyan na wala pang 1 taon, nandyan na binalik agad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpatuloy Praise ako the Lord, amen. at ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung hapon lang po, ako'y nagdaos ng aking
magka 52 years old na, kaya hanggang ngayon nandito pa rin na nakatayo sa ating Praise the Lord, amen. Sa kasalukuyan at ako rin nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ng aking sakit. Hanggang sa ngayon, ako'y patuloy na ginagabayan ng ating Praise the Lord, pinakamamahal na amen. Panginoon. Hallelujah. Sa paglilingkod po, pag-iingat, nandyan din po na ipinag-iingatan din po ang aking mga beloved na mahal sa buhay, nandiyan aking beloved na asawa na nasa ibang bansa, aking mga anak, talagang nandiyan lahat ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pandemyang ito, talagang nandiyan na hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na That's Panginoon. right, Kaya amen. ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid at belated happy birthday po. Lahat maging sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nagdiwan ng kanilang kaarawan. Napakainam na tayo po ay maglingkod na magdiwang na naglilingkod sa ating pong mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagbati ay mula sa lahat ng ating pong mga minamahal na kapatid, sa ating mga minamahal na mga beloved workers, of course, sa ating beloved parents in the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal habang naghahanda ang ating pong mga beloved adults choir, ay tayo muna ay muling tumayo at umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to my God. Glory to Jesus. Glory to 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 my God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga aawit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isa na pa natin palakpakan ng ating malapay na Amen. Praise the Lord. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Praise the Lord. Amen. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, kagsamba ko'y iyalan. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Nais kong ika'y maranasan, pakilos mo'y aking inaasam. Amen. Pagkat Hallelujah. sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, Amen. Hallelujah. Hallelujah. samba ko'y iyalan. Praise the Lord. Hallelujah. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang Hallelujah. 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 buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Amen. Hallelujah. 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 Puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking Glory. inaasam. Patuloy po tayo magpuri mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Matagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso
kaya't ngayon, bukas, at kailanman, pagsamba ko'y iyan lang. Walang hanggan, Glory. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah. walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Samba buong laman ng puso ko, ito ay mamalang. Hallelujah. Amen. Walang hanggan kita pupurihin, walang hanggan buong laman ng puso ko, mamalangis Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. walang hanggan kita pupurihin, walang hanggang sasambahin, buong laman ng puso ko, ito ay mamalang. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hanggang kita pupurihin, walang hanggang sasambahin, buong laman ng puso ko, ito ay mamalangin hanggang kita Amen. pupurihin, We worship the Lord. walang hanggang We praise the name of the Lord God. Hallelujah. We thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kung ito ay mamalagi sa'yo, walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin, buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin, buong laman ng puso ko ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin, buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. God bless you, beloved ko ngayon. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, talagang sabi nga, walang hanggan kitang pupurihin. Amen. Amen. At yan po tanging natin magagawa sapagkat hindi natin pwedeng bayaran ang ginawa ng malapay sa ating pumamabuhay. Yung ating pong kaligtasan, it is uncomparable. No amount of money ang pwede nating maibayad sa mahal na Panginoon. Ang tanging natin magawa, pasalamatan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng nagagalak, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Nato na po ang ating pumalang kapatid, ating beloved sister Miriam Reyes sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po ay sundan ng ating pong beloved brother Jordan Aliligay. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na pa-Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda,
At ako din po ay mababati sa mga beloved Almeida children at gayon din po sa lahat ng mga beloved workers at sa lahat ng mga beloved elders, sa inyo mga kapatiran, isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ako'y kanyang muling tinawag sa kanyang banal na gawain, sapagkat tunay nga po na sobrang tagal na panahon na ako'y nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at lubos-labis ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat hindi niya po ako pinabayaan na tuluyang mawala sa kanyang banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, nung ako'y nawali sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na talagang napaka gulo ng aking buhay. Andyan po ang walang kapayapaan sa puso't isipan, at lalo na po mga minamahal sa pagsuot ng walang kabanalan, mga minamahal, na isa sa mga dahilan, mga minamahal, na talagang hindi ako nakapagpatuloy sa paglilingkod, sapagkat kapag ako'y nagsusuot ng may kabanalan, mga minamahal, talaga andyan po ang mga pag-uusig, mga minamahal, at andyan po na talagang puting dumadalo po ako noon, mga minamahal, talagang nagdadala pa po ako ng ekstrang pamalit bago umuwi, mga minamahal, sapagkat ako'y nahihiya, mga minamahal, na ako'y makita sa ganitong kasuotan noon, mga minamahal. Gayon po ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kanyang binuksan ang aking pangunawa, mga minamahal, na talagang ang pagsuot pala ng may kabanalan, mga minamahal, ay napakaganda, mga minamahal. Amen. Hallelujah. At alam niyo po noon, mga minamahal, nung ako po ay nawalay pa rin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po ang kalayawan sa laman, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang ayong abang lingkod, napakahilig sa nightlife, mga minamahal. At talagang inaabot po kami ng madaling araw sa labas, kasama aking mga kaibigan. Talagang andyan ang pag-iinuman, nagbabar hopping, mga minamahal. Andyan po, ganun po ang aking buhay, mga minamahal, hanggang sa dumating ang katawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan po ang napakaraming pagsubok, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, andyan po na talagang nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal. Andyan po nung panahon, way back 2010 po, mga minamahal, nung ako'y nagkaroon ng karamdaman na thyroid cancer, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng aking doktor, mga minamahal, sabi niya, 2 years na lang po ang aking itatagal, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, ako po ay nagbabalak mga ibang bansa, mga minamahal, sapagkat napakahirap nga po ng buhay dito, mga minamahal. At ngunit hindi yun kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit nung sabi sa akin ng aking doktor, mga minamahal, na 2 years na nga itatagal ng aking buhay, mga minamahal, andyan po na napaisip po ako, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, napakaliit pa ng aking mga anak, mga mahal na Panginoon, sabi ko, kahabagan mo po ako, sabi ko po sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, talagang andyan po na pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na muling magbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Muling dumalo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. At andyan po sa aking pagdalo muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na talagang talagang unti-unti niya akong pinagaling, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Way back to 2010 po, mga minamahal, hanggang sa kasalukuyang taon, mga minamahal. Talagang hindi po ako nagpa-opera, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, talagang nakaready na po yung aking pang-pa-opera. Ngunit talagang mas nanaig po sa akin na mas magtiwala na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya lubos-labis ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pagbibigay niya ng kalakasan at ang kaisa-isang buhay ko, mga minamahal, talagang ito'y talagang dinagdagan pa rin niya, mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kanina,
pinagbulay-bulayan ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sapagkat bago po kami makabalik dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, alam niyo mga minamahal, talagang sobrang dumanas po kami ng trials, mga minamahal, ng pagsubok, mga minamahal. Bukod sa back to zero po kami, mga minamahal. Andyan po, may karamdaman pa po ako, mga minamahal. Hindi sa pagbaba po sa aking sarili, mga minamahal. Nais ko lang pong malulhating ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nung muli po kami maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang back to zero po kami. Halos wala po kaming makain, mga minamahal. At alam niyo po, ngunit hindi namin tinignan yun, mga minamahal. Ang tinignan namin talagang andyan po ang mahal na Jesus na siyang magpapala sa lahat ng Praise the aming Lord. Amen. pangangailangan. Hallelujah. Sobrang hirap ng aming buhay noon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang yung bahay namin, halos talagang walang kagamit-gamit yung mga minamahal. Ngunit dahil sa pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, andyan po na nakakapakinig po kami ng mga patotoo ng mga beloved kapatiran. Andyan po na talagang talagang kami rin po ay sumampalataya sa ating pinakamahal Jesus na talagang balang araw kami rin po ay pagpapalain ng ating That's right, pinakamahal amen. Jesus. Alam niyo po, noon mga minamahal, talagang pagpupunta kayo sa aming tahanan, mga minamahal, talagang walang gamit yung mga minamahal kahit na TV, wala kami, mga minamahal. Andyan po na sa patuloy lamang na paglilingkod at sa pagbibigay ng may katapatan, mga minamahal. Andyan po ang lahat ng meron kami ngayon, mga minamahal. Talagang ang mahal na Panginoon ang nag-provide nito, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At akin din po labis na pinapasalamatan sa pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nais ko lamang pong i-share, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, noon, ang aking beloved husband, mga minamahal, talagang walang trabaho yung mga minamahal. At nagkaroon po yan ng work na nagsimula po siya, mga minamahal, na nagkaroon ng work bilang delivery boy po ng isang mineral station po, mga minamahal. Alam niyo po, nang nagsimula po siya magtrabaho diyan, minamahal, yung first na sahod niya po, mga minamahal, talagang ipinagkaloob niya po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ngunit dahil hindi po doon nagtapos, mga minamahal, siya po ay pansamantalang umalis sapagkat ang nais niyang trabaho, mga minamahal, ay talagang makapaglingkod siya ng 3 beses ng mainam, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Alam niyo pa, mga minamahal, talagang hiniling niya sa ating pinakamamahal na Jesus na magkaroon siya ng trabaho, mga minamahal. Talagang mas may provide niya po yung aming mga pangangailangan, mga minamahal. At isang araw, mga minamahal, talagang yung trabaho na yan, pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus, kusang dumating, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Talagang yung trabaho na yung mga minamahal, talagang pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Isang araw talagang may kumatok sa aming pintuan at sinabi nga kung nais niya magtrabaho doon, mga minamahal. At yun nga po, hanggang sa ngayon yung trabaho niya yun ngayon, mga minamahal, na kanyang na ipinubay ng ating pinakamamahal Jesus, talagang ito ay pagpapala sapagkat andyan po na talagang hindi po ito nakakahadlang sa banal na gawain ng ating pinakamamahal Jesus. Kahit ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng napakalakas, mga minamahal, ng ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan. Mayroon po tayong natatanggap na pagpapala sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Narinig po ninyo ang patutunan ng ating mga kapatid, yung pagkakaiba ng before
na hindi pa sila nakakilala sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung sila na po ay naglilingkod, mga minamahal, dati natin punong-puno ng karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Dati natin napakagulo ng buhay at talagang nandun ng kahirapan, mga minamahal, Diyos ang nagpala. Sabi nga, lahat na meron kami ngayon, lahat galing sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy na po tayo, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Akin na po nga binibigay ang po pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved brother Jordan Aliligay. Amen. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid at sundan po siya ng ating pong beloved brother Romel Morante. Amen. Beloved Children's Choir, praise the Lord. Please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po'y nagbibigay dobling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor, beloved Evangelist, Will Estrada Almeda, at sa mga turut aral na iniwan na ating beloved Assistant Pastor, ay beloved Mama Dear Lena C. Almeda po. At ako'y nagbibigay pagbati po sa ating beloved ordained preacher, co-worker, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. At muli po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa gintong pagkakataon na to, na muli po, hindi man po karapat dapat sa mahal na Panginoon. Ako'y kinabagan lamang na, hallelujah, ibahagi kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal, dahil tunay nga po, mga minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay nga po na ako po'y, hallelujah, nasa kawalang pag-asa, mga minamahal. Ako po'y hopeless na po, mga minamahal, dahil, hallelujah, nung hindi ko pa nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ako po'y, hallelujah, may dinadalang malubhang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, na kung tawagin ay paroxysmal nocturnal hemoglobinuria, mga minamahal. Isang uri ng kanser sa dugo, mga minamahal, na kung maririnig mo yung ganyang salita, mga minamahal, talagang hindi na po magtatagal yung buhay mo, mga minamahal, dahil nung ako'y nagkaroon ng karamdaman na yan, mga minamahal, hallelujah, nasubukan ko po, mga minamahal, na hallelujah, sinalinan po ng 9 na bag na dugo, mga minamahal, hanggang sa hallelujah, sa murang edad ko, mga minamahal, hindi ko po nakayanan nun, mga minamahal. Ako po'y nagdeliryo, mga minamahal. Ako po'y nagkumbulsyon, mga minamahal. Yung time na yun, mga minamahal, bago po ako kumbulsyonin, mga minamahal, may, hallelujah, tinusok sa aking likod, mga minamahal, na isang malaking karayom, mga minamahal, sa aking bone marrow, mga minamahal, sa aking likod, mga minamahal, sa aking buto, mga minamahal, na kung pagkaisipin, mga minamahal, napakasakit, mga minamahal, dahil yung laki ng karayong, mga minamahal, na tinusok sa aking buto. Kasing laki ng straw ng Chucky, mga minamahal. Kung hallelujah, alam nyo po yung straw ng Chucky, mga minamahal, ganun po kalaki yung tinusok sa aking buto sa likod. Makakuha lamang po ng, hallelujah, yung laman, mga minamahal, upang matrace po yung aking sakit, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa ilang ospital po yung aming napuntahan na aking mahal na Labuans, mga minamahal, hallelujah, sa dako ng Baguio, maging sa, hallelujah, sa Region 1, lahat po sa dako ng Manila, mga minamahal, sa malalaking ospital, mga minamahal, hanggang sa, hallelujah, napadpad kami sa dako ng PGH, mga minamahal, hallelujah, na dyan po na na-confirm nga po na yun po yung aking sakit, mga minamahal, na paroxysmal nocturnal hemoglobinuria, mga minamahal. Tunay nga po na yung sabi ng doktor sa akin, mga minamahal, hallelujah, sa dako ng St. Luke's, na doon po yung last na nagpatingin po ako, mga minamahal, dyan na ang sabi po ng doktor, mga minamahal, yung aking sakit daw ay wala na pong kagalingan, mga minamahal, dahil, hallelujah, yung maintenance lang po ng gamot ko, mga minamahal, hindi mo makukuha sa Pilipinas, mga minamahal, o-orderin mo pa sa ibang bansa, mga minamahal. So, may, hallelujah, may chance pa, mga minamahal, subalit walang kasiguraduhan, mga minamahal, yung tinatawag na bone marrow transplant, mga minamahal. Hallelujah, dyan na napakahalagang halaga, mga minamahal, dahil halos millions po yung halaga nung, hallelujah, yung treatment na yun, mga minamahal. Subalit wala pang kasiguraduhan, mga minamahal, kung magmamatch, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na nanlumo yung aking mga mahal sa buhay, dahil andyan po na
hallelujah, sa aming, hallelujah, buhay mga minamahal. Wala po kaming Diyos na tinatawagan mga minamahal. Bagamat, hallelujah, ang aking mga mahal na ina, mga minamahal, sagrado katoliko, mga minamahal, subalit, hallelujah, dyan na wala pong, hallelujah, hindi po dinidinig mga minamahal, hallelujah. Yung panalangin, mga minamahal, nagdadasal din po ako mga minamahal, subalit dyan pa rin mga minamahal na yung aking physical unti-unting nanghihina mga minamahalos, hallelujah. Mamayat na po ako mga minamahal, hallelujah, hanggang sa yung aking mahal na kuya na breadwinner sa aking mga minamahal na dyan na nanghina mga minamahal hanggang sa sumuko na po mga minamahal, kinuhanan na po ako ng kabaong sa St. Peter, mga minamahal, aking kalalagyan, mga minamahal, subalit, hallelujah, may isang kapatiran, mga minamahal, na ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon na upang ako'y makakilala sa Kanya. Praise the Lord, amen, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, na pinupuri ko't pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon dahil kung wala ako sa hallelujah, sa gawain ng totoong gawain ng mahal na Panginoon, kung walang totoong propeta na nilangisan ng ating pinakamamahal na Panginoon, siguro po mga minamahal, wala na po ako mga minamahal dahil, hallelujah, grabing karamdaman yung dumapo sa akin mga minamahal. Subalit napakabuti na mahal na Panginoon, hallelujah, dahil nung binigyan po ako ng taning ng mga doktor, mga minamahal, sabi na aking mahal na hipag, mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, nung aking nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, tinanggap ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tubig sa bautismo sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon sa dako ng Amoranto, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa patuloy na paglilingkod ko sa mahal na Panginoon, hindi ko namamalayan na 4 na taon na pala ako mga minamahal na dinugtungan ng buhay ng ating pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoon. amen. Hallelujah. Diyan na talagang napakabuti na mahal na Panginoon dahil kung hindi ko talaga nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, siguro po mga minamahal, wala na po talaga ako sa inyong harapan mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Na tunay nga po mga minamahal na talagang, hallelujah, ang karamdaman na yan, mga minamahal, talagang andyan na, hallelujah, ginamit ng mahal na Panginoon upang ako'y manumbalik sa Kanya, upang ako'y maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't nagpupurit, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, hanggang sa andyan po sa patuloy na paglilingkod ko mga minamahal, hallelujah, andyan na hindi po laging pagpapala sa akin mga minamahal. Talagang dadaan ka sa pagsubok, mga minamahal, hindi laging rosas, mga minamahal. Andyan na ako'y sinubok ng ating pinakamamahal na Panginoon kung gaano ka, hallelujah, gaano ang aking pananampalataya sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ako'y, hallelujah, nagkaroon ng lagnat po mga minamahal, hallelujah, 3 araw na lagnat. Hindi ko in-expect na mga minamahal na yung lagnat na yun, mga minamahal, hallelujah. Kasagsagan ng COVID yun, mga minamahal, taong 2019 po, mga minamahal, hallelujah. Andyan po mga minamahal na hindi po ako makahinga. Andyan na hinahabol ko po yung aking hininga hanggang sa mataas na po yung aking lagnat noon, mga minamahal. Hanggang sa aking mga mahal sa buhay dahil hindi po sila mananampalataya sa, hallelujah, sa gawain itong mga minamahal, hallelujah. Andiyan na dinala po ako sa ospital, mga minamahal. Doon po mga minamahal, nalaman ng doktor, mga minamahal, na ako pala mga minamahal ay mayroong tubig sa baga, mga minamahal, na maraming tubig, mga minamahal, 400 ml, mga minamahal, hanggang sa maging nakitaan po yung aking atay, mga minamahal, na lumalaki po, mga minamahal, hanggang sa yung aking kidney, mga minamahal, tinamaan na po, mga minamahal, naging komplikasyon na po, mga minamahal. Andyan na sa pamamalagi ko sa ospital, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na, hallelujah, andyan po mga minamahal na, hallelujah, sa pamamalagi ko sa ospital, mga minamahal, andyan na 3 linggo po akong namalagi, mga minamahal. Diyan na matataas na antibiotic yung tinurok sa akin, mga minamahal, upang mawala lang po yung tubig sa baga, mga minamahal. Amen. Subalit mga minamahal, diyan na paulit-ulit po akong ini-x-ray, mga minamahal. Subalit hindi po nawawala yung tubig ko sa baga, mga minamahal, hallelujah. Maging yung aking atay, mga minamahal, na lumalaki, mga minamahal, nahirapan po akong lumunok. At sa loob ng 3 linggo, mga minamahal, sobra po akong namayat. Naging, hallelujah,
yung aking binti, mga minamahal, maging yung aking, hallelujah, yung braso ko, mga minamahal, talagang makikita mo, mga minamahal, na sa loob ng 3 linggo, hindi po ako nakakain ng maayos. Puro soup lang po, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, nag-decide na po yung aking doktor, mga minamahal, na kinausap yung aking mahal na ate na ako'y tusukan ulit sa likod, mga minamahal, upang kumuha ng tubig sa aking likod, mga minamahal, hallelujah. 5 tusok po sila ng karayom sa aking likod, mga minamahal. Subalit, yung pang-last na tusok, mga minamahal, nabali pa, nayupi pa, mga minamahal, dahil yung natusok niya, mga minamahal, yung buto ko, mga minamahal, talagang napakasakit, mga minamahal, dahil, hallelujah, na kahit na mayroong anesthesia, mga minamahal, mararamdaman mo yung sakit, mga minamahal. Subalit, napakabuti na mahal na Panginoon, dahil, Praise the Lord. Amen. Hallelujah. pinahintulutan na mahal na Panginoon yung pangyayaring yun upang, hallelujah, makita ko ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Tunay nga po na, hallelujah, sa loob ng 3 linggo, mga minamahal, hindi po ako gumaling. Lalos bagkus, lumala po siya, mga minamahal, hindi po ako nakalakad ng maayos. Pag maglakad po ako ng 2 hakbang lang, mga minamahal, para po akong may asma, na halos inaabot-abot ko yung hininga ko, mga minamahal, kahit nakaupo po ako. Pag nagsi-CR po ako, mga minamahal, parang po akong may dagan-dagan na sangsakong simento, mga minamahal, na sa sobrang hingal ko. Subalit, hallelujah, ako'y nanalangin sa mahal na Panginoon isang gabi, mga minamahal, na hallelujah, na ako'y magtitiwala sa mahal na Panginoon, na hallelujah, na ako'y pagagalingin ng mahal na Panginoon. Amen. Tunay nga po, mga minamahal, na sa kinabukasan noon, mga minamahal, na nalangin ako, na sinabi ko sa doktor na lalabas na lamang po ako. Sabi ko, mga minamahal, dyan po na pumayag naman yung doktor, mga minamahal. So sa madaling salita, mga minamahal, lumabas kami ng ospital, mga minamahal, nang hindi nakamtan yung kagalingan, mga minamahal, hanggang sa nauwi po kami ng bahay. Karga-karga po ako ng 2 bayaw ko, mga minamahal. Sinakay po ako sa upuan. Hallelujah, dahil hindi po ako makalakad, binuhat po yung upuan, mga minamahal, hanggang sa pagdating ko ng bahay. Nandiyan na dinumog po ako ng aming mga, hallelujah, mga mahal sa buhay ko, mga minamahal, kapitbahay namin, na iniiyakan na po ako, mga minamahal. Subalit sa puso't isip ko, mga minamahal, na kasama ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, na kung paano niya ako pinaghimalaan, mga minamahal, mangyayari pa rin yun, mga minamahal. That's right. Amen. Hallelujah. Sa kalagayan kong yun, mga minamahal, na hirap akong huminga. Natuto pa rin akong magpuri, magpasalamat sa mahal na Panginoon. Praise dahil the Lord. Amen. alam ko na may magagawa ang ating pinakamamahal That's na right. Panginoon. Amen. Hallelujah. Kung sa doktor, mga minamahal, sumasablay sila sa mahal na Panginoon, walang imposible sa mahal na Panginoon, dahil, hallelujah, siya ang dakilang doktor natin, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na sa pamamalagi ko sa bahay namin, mga minamahal, patuloy po ako, mga minamahal, na nagsusumamo sa mahal na Panginoon. Gumigising ng ating gabi, mga minamahal, dahil hindi po ako makatulog. Halos yung aking puso, hindi na po siya normal, mga minamahal, na tumibok, mga minamahal, dahil sa tubig ko sa baga, nahihirapan na rin po, mga minamahal. Subalit, hallelujah, nung araw ng Sabado, mga minamahal, hallelujah, kinausap po ako ng aking mahal na ina, mga minamahal, na dalhin ulit ako sa ospital, dahil parang nakikita na nila po, mga minamahal, na nahihirapan na ako, parang malapit na daw po ako, mga minamahal, na mawala, mga minamahal. Subalit, ang sabi ko sa aking mahal na kuya, dalhin niyo ako sa gawain namin, mga minamahal. Tunay nga po na sa kalagayan kong yun, nagpadala po ako sa gawain, mga minamahal, na, hallelujah, sumamba sa mahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, hallelujah, nakita po ako ng mga kapatiran na talagang, hallelujah, na nag-aalala po sila sa akin, dahil bumagsak daw po yung aking, hallelujah, katawan, mga minamahal. Sobra po daw akong namayat, maging ang aking binti, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, hallelujah, ang pagpunta ko doon, mga minamahal, ang pagpunta ko doon ay pagagalingin ako ng mahal na Panginoon, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na sa pangalawang araw na pagsusumamo ko sa mahal na Panginoon, hindi ko ini-expect, mga minamahal, na, hallelujah, unti-unti na po pala, mga minamahal, nawawala yung aking hingal, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa pag-awit ng painis, mga minamahal, unti-unti po akong nakatayo, nakapagpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hanggang sa tuluyan na po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon.
talagang wala po akong masasabi, wala po akong, hallelujah, may gaganti sa mahal na Panginoon, kundi yung paglilingkod sa mahal na Panginoon na tunay nga po na, hallelujah, hindi lang po yan mga minamahal yung ating, hallelujah, matatanggap, kundi yung buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Tunay nga po mga minamahal na sa aking, hallelujah, nasubukan kong mag-isti sa gawain mga minamahal dyan na, hallelujah, nagpupuri sa mahal na Panginoon, nag-isti mga minamahal. Tunay nga po na kahit hindi pa save yung ang mga loved ones mo mga minamahal, hallelujah, kung ikaw mga minamahal na tunay na, hallelujah, sinusunod mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Tunay nga po na hindi maiksi yung kamay ng mahal na Panginoon upang maging yung mga loved ones mo ingatan ng mahal na Panginoon mga That's right, minamahal. Dahil yung aking mahal na ate mga minamahal, maipatutuo ko lamang po na siya po ay, hallelujah, nanganak po mga minamahal, una yung paa, mga minamahal, talagang napakahirap mga minamahal yung pag mga nakauna yung paa mga minamahal, talagang masisisaryan ka mga minamahal. Subalit, hallelujah, hindi ko po yun alam mga minamahal na ganun po yung kalagayan na aking mahal na ate dahil sa chapel po ako mga minamahal, nandyan na nagpupuri, nagmiminyan sa mahal na Panginoon mga minamahal. Tunay nga po na, hallelujah, sa patuloy na pananalangin ko mga minamahal, hallelujah, hindi ko in-expect mga minamahal na ganun po yung nangyari sa aking mahal na ate. Yung kanyang anak mga minamahal, lumabas po siya mga minamahal na wala pong malay mga minamahal, andyan na nangitim na po siya mga minamahal, hallelujah. Subalit, hallelujah, sa pagpupuri ko sa mahal na Panginoon, hindi man karapat-dapat dyan na naabot siya ng panalangin na ating beloved honorable pastor, mga minamahal. So, hallelujah, hallelujah, sa kabutihan na mahal na Panginoon, mga minamahal, dyan na binuhay po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya, hallelujah, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus, maging yung aking mga kapamangkin, mga minamahal na natutulog lamang po sa sala mga minamahal. Pinasukan po sila ng ahas mga minamahal. So mga minamahal, hallelujah, sa buong magdamag na natutulog sila mga minamahal, hindi man lang nagawa ng ahas mga minamahal na sila'y kagatin mga minamahal, na sa uluhan po sila ng yung ahas mga minamahal, sa uluhan po mga minamahal. Subalit tunay nga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, na tunay na iniingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Saan man tayo mapadpad mga minamahal. Hallelujah, kahit nagpupurit, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siguro kung hindi ko nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, siguro mga minamahal, hallelujah, talagang nasa kawalang pag-asa pa rin ako. Subalit tunay na pag-asa ang nakamit ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. To God be the glory. Amen. Amen. Sino magpapagaling sa ating mahal na kapatid kung hindi totoo ang Diyos? Amen. Ngunit sabi nga mga minamahal, sa pandalangin ng ating ginaganap, may Evangelista Walde Estrada Almeida, dati natin kung saan siya pumupunta mga minamahal, maging sa doktor, wala nang pag-asa. Sabi niya, 2017 ay talagang from that time, mga minamahal, ay talagang tinaningan ng kanyang buhay. Amen. Pero sabi nga niya, nakita niyo mga minamahal, buhay na buhay, nagpapatotoo, ang Diyos ay nagpapagaling. Palapakan po natin ang ating malapay noon habang naganda, ang ating po mga minamahal na mga awit, tayo muling tumayo mga minamahal, awitan natin ang ating napakabait na Diyos. Praise the Lord, amen. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free.
I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At ating pong samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Oh, the Lord, oh, the Lord, oh, the Lord be magnified. Let all who seek you rejoice and be glad in you. Let all who seek you rejoice and be glad in you. Let all who seek you rejoice and be glad in you. In you. Let such as love your salvation say continually. Let such as love your salvation say continually. The Lord be magnified. The Lord be magnified. The Lord be magnified. Be magnified.
Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Minsan na pa ating palakpakan mga minamahal ng ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Blessed are those who dwell in your house. They are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. Blessed are those who dwell in your house. They are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. They are ever praising you. Praise the Lord. Blessed are those who sit in your Amen. Hallelujah. whose hearts are set on our God. Will go to strength until we see you face to face. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Come bless our land as we seek you, worship you. Are those who dwell in your house. They are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. We will go from strength to strength until we see you face to face. Hear our prayer, oh Lord God Almighty.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Come bless our land as we seek you, worship you. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. Siya po'y sundan ng huling magbigay pasasalamat ang ating beloved sister Christian Bigaong. Beloved youth and singles choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating minamahal Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating di po malilimot ang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon rin po sa kanila pong mga anak. At ganoon din po sa ating mga minamahal po nating elders na kasama po natin ngayon. At ganoon na rin po sa ating pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubinir sa kanila pong mahal na anak. At ganoon din po sa ating mga minamahal po nating nanonood po ng Facebook Live viewers, YouTube po. At ganoon na rin po sa ating beloved instrumentalist. At sa aking mga minamahal ko pong kapatiran, ako po ay nagpapabot ng sapong magandang tanghali po sa ating lahat po. Praise the Lord, hallelujah po. At muli, ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ay isa po ako po na napili po na upang pasalamatan po. At diyan po sa aking pinagtrabahuan ko po ay mayroon po akong isang katrabaho po, mga minamahal, diyan din po na siya po ay nagbabahagi po ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung una po ay wala po akong alam, ngunit sa palagi niya pong nagsishare po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay binigyan po ako ng pangunawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito na po ay naging susi po upang makapaglingkod po sa kanya pong banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord po. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay nagpabautismo, dahil po ako po ay isang tao po ay talagang, ako po ay mayroon pong mga bisyo po, tulad po ng pag-iinom ng alak, paninigarilyo. Ganoon rin po ay marami pong kaguluhan po sa aking buhay. Ngunit po nung ako po ay makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po ay nagpabautismo po, ay ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dyan din po sa aking pinagtrabahuan ko po ay naging dahilan din po na naging naapektuhan po mga minamahal ang aking pagdalo ko po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po ay napakahigpit pong umabsent po sa aking pinagtatrabahuhan ko po, mga minamahal.
kung ako po ay absent po, ay babayaran ko din po ng oras po yung aking absent po. Kaya napakahigpit po mga minamahal sa aking pinagtatrabahuhan ko po. Halos minsan po hindi po ako payagan na makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, naisipan ko po na sabi ko po, gusto ko pong mapaglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng 3 beses po sa isang linggo. At ngunit sa overnight lang nga po ako nakakadalo. Ngunit ako pinaglaban ko po mga minamahal ang aking desisyon ko po na iwanan ko po ang aking trabaho ko po dahil upang makadalo lamang po ng 3 beses po sa isang linggo po. Diyan po na kahit po na nagkaroon din po ako ng kaba na ako po ay mawawala ng hanap buhay at ganoon din po sa aking mahal na asawa ay sa aking pinagtatrabahoan ko lang po siya umaasa. Ngunit hindi ko po yun tinignan, mga minamahal. Ang tinignan ko po ang katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ngayon po, tunay nga po na ang mahal na Panginoong Hesus po ay hindi po kami pinapabayaan That's right. Amen. sa lahat-lahat po ng aming pangangailangan po. Hindi po kami nagutom o nagpalipas man ng gutom. Kaya labis-labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po. At ganoon din po sa aking may share lamang po mga minamahal. Ang aking mahal na asawa po, didiretsahin ko na lamang po mga minamahal dyan po sa aking pinagtrabahuhan ko po na bumali po ako. Ngunit naalala ko po na may utang pa pala ako sa mahal na Panginoon. Ayun po, ganoon din po ay binawas ko na rin po yung aking hikapot handog ko po doon. At talagang makakalat at talagang malit na lang po yung matitira po sa aking binali ko po, mga minamahal. At ang pakakaalam po ng aking mahal na asawa ko po ay talagang inaasahan niya po na mayroon na po siyang panganganak, pangpapacheck up po niya. Ngunit ito po ay binigay ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit tinanong niya po sa akin kung nasaan na po yung aking binali, kung ilan pa po. Ngunit natakot po ako kung paano ko po ipapaliwanag po sa aking mahal na asawa ko po. Dahil nga po ay hindi pa po siya nakakaunawa. Alam niyo po mga minamahal, ngunit sinabi ko rin po yung totoo sa kanya po na mahal na asawa ang aking binali ay may utang ako sa mahal na Panginoon at kinalsas ko na rin po yung ikaputhandog ko doon. Sabi ko, ay grabe po mga minamahal, grabe po ang galit niya po, usig. Ngunit hindi ko po yung inintindi dahil alam ko po na hindi po ako papabayaan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po. Alam niyo po mga minamahal, dumating din po yung time na manganganak na po yung aking mahal na asawa ko po. Ngunit talagang nag-aaburido din po ako. Ngunit naalala ko po na hindi po ako papabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ginawa ko po, mga minamahal, lumuhod, nagpuri sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ang aking pinoproblema ko po, na panganganak po ng aking mahal na asawa ko po, ay ito po ay binigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya labis-labis po ako nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon na rin po sa pag-iingat niya po sa aming buong sambayan. Ganon na rin po sa akin na ako po nakakadalo ng maluluhati. At ganon na rin po sa ating minamahal ko pong kapatiran. Kaya maraming hanggang dito na lang po ang lahat-lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan. Tunay nga po mga minamahal, sometimes ang Kristiyano, masyado tayo nag-aaburido. Amen? Amen? We anticipate things na kala natin magiging
problema. Pero tingnan niyo mga minamahal, sabi nga ng ating mga kapatid, problemado ko yung panganak ng aking mga sweetheart. Namumroblema na rin ako, pero hindi ako tumigil pumuri sa Diyos. Malaman po natin ang ating mga Panginoon. O nakita niyo, nakapanganak ang kanyang mga sweetheart? Oh, bakit? Ibig sabihin, patuloy ang pag-aalaga ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magtiwala lamang tayo mga minamahal sa Diyos. Amen? In His perfect time, darating ang pagpapala na ipinangako niya sa bawat sa atin. At habang naganda, ang ating mga beloved choir, tayo muling tumayo mga minamahal. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. The Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At tayo po samaan po natin mga minamahal ang ating mga minamahal mga awit. Huwag po tayong papektuhan sa init at malinsangang panahon. Amen. Amen. Let's concentrate at ating pong ipaabot sa Diyos ang ating pong mga pasasalamat at mga pagpupurit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagasan, walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsambay, iaalay. Praise the Lord. Hallelujah. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagasan, walang Praise the Lord. kapantay. Hallelujah. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, hallelujah. Katapatan
Ingatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagasang walang kapahan. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsambay iaalay. Bukas noon ngayon magpakailanman luwalhati ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, kay buti mo sa akin. Glory. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ikaw naman ang tangi ko sasambahin. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Awitan kita at pupurihin. Thank you, Lord. Hallelujah. You worship the Lord. You praise them under His Jesus. Hallelujah. Kay buti mo sa akin. Kabuti mo, hindi ka napabangon. Luwalhati napatabo. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi ka napa. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. We praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. God. Hindi ka na mapagod mamahal sa bawat namin. Jesus. Ikaw wala pa yun. Hallelujah.
tayo magpuri mga minamahal sa mahal na Panginoon. Panginoon, Hallelujah. mo sa akin. Amen. Praise the Panginoon, Amen. Hallelujah. Hallelujah. kay buti mo sa akin. Napakabait mo, aming Panginoon. Palakpakan po natin ang napakabait na Diyos, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay! Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang, mga minamahal, kung talagang hindi lang tayo gahul sa oras, mga minamahal, talagang napakasarap damhin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, talagang sabi nga, yan ang totoong kayamanan ng mga tunay na anak ng Diyos. Despite sa bulsa, wala tayong pera ngayon, may pagmamalaking milyon. Amen? Pero tandaan po ninyo mga minamahal, maraming mga milyonaryo ngayon, pero sila naghihingalo dahil sa karamdaman at hindi nila magawang pumuri sa Diyos. Pero tayo mga minamahal, wala man tayong milyon sa ating mga bulsa, maging sa ating mga bank accounts. Amen? Pero punong-puno tayo naman ng kagalakan at banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, tayo po lubos na pinagpala ng lahat ng pinagpala. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, sabihin nothing to worry. Wala tayong dapat dahilan para tayo makasimangot ngayon. Dapat tayo mga minamahal ay galak na pumupuri sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal, tayo dadako na po sa huling magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ang ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Christine Bigaong sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Please prepare. Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Bababot din po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapaabot din po ako ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po at datihan ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil napagkaroban po ako ng pagkakataon na mapasalamatan po siya sa araw na to. Nariyan po simulan ko po nung nagkaroon po ako ng karamdaman po na
skin allergy po. Tunay nga po na buong katawan ko po, pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Kami po ay lumapit po sa mga doktor. Pare-pares po binibigay sa akin na lotion, tsaka tabletas. Tinitake ko po yan, tsaka pinapahid ko po yan sa katawan, sa balat ko po. Ngunit wala pong nangyayari po, wala pong kagalingan yung abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung naabot po ako ng panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at napadako po dito sa kanyang banal na gawain at nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan din po yung pagpapagaling sa akin ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Jesus. Lord. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Katunayan nga po, kung titignan niyo po aking kamay, malinis na po sa kabagan ng mahal na Panginoon dahil po, ito po yung parte ng katawan ko po na matindi pong tinamaan po ng karamdaman pong yan. Ngunit ngayon po sa kabagan ng mahal na Panginoon Jesus, nagagamit ko na po yun upang mapupurihan po siya. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon yung pagpapagaling po na yan. Maging din po sa pag-iingat po sa akin dahil sa pangaral nga po na aking naririnig sa banal na pulpito na kung nariyan po na nagbibigay po tayo ng may katapatan na tunay nga po na hindi lamang po sa financial ibabalik na mahal na Panginoon, kundi triple blessings po. Yes, Nariyan right, din po amen. na hindi lamang po sa tunay po na hindi lamang po dyan, kundi triple blessings nga po talaga dahil po maging sa pag-iingat po dahil naka-encounter po ako ng aksidente po na yung jeep na aking sinasakyan po, pauwi na po ako galing sa eskwelahan po, pauwi na po ako ng tahanan po namin. Nung jeep na po na aking sinasakyan, sobrang bilis po niya at nung sa part na po na dapat magme-minor po yung mga sasakyan doon dahil po pababa po yan ng kalsada. Kung imagine niyo po at double highway pa po yan. Nariyan po na nung inaabangan ko pong mag-minor po yung jeep na aking sinasakyan, hindi po siya nag-minor. Bagkus naglalo po pong mabilis dahil nga po pababa yung kalsada. Nung tinitingnan ko po yung driver, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kami bumabagal. Pumasok po sa isip ko na nawala na po ng preno yung aming sinasakyang jeep. Nandyan po na pumasok po sa akin yung kaba, ngunit pinaisip po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pangaral po na ating beloved evangelist Will Estrada Almeda, kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Iyan po yung ginawa ni abang lingkod at sabay pikit po ng aking mga mata at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa ganang akin wala po akong magagawa. Ngunit ang mahal na Panginoon po ang may magagawa. Nariyan po na habang Amen, nakapikit po sir. ako, naramdaman ko po unti-unti pong bumabagal yung jeep na aking sinasakyan. Amen. Pinahinto po na Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking sinasakyan po yan. Andiyan po yung pagliligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po sa amin ng mga time na yan. Nariyan din po nung last overnight lang po, tunay nga po, na Thursday pa lang po naramdaman ko na po na parang masakit po yung aking mga mata at talaga pong umakit hanggang sa aking ulo. At nung tunay po nung last overnight po, Friday na po, maghapon po na Friday, yung pakiramdam ko po para po akong lumulutang. At nandyan po na hindi pa po masyadong mainit yung pakiramdam ko. Ngunit yung pag-uwi ko po, mainit na po yung pakiramdam ko. At nung nariyan po na nagbihis po ako, nag-prepare po ako upang dumalo sa kanyang banal na gawain, na tunay nga po pinapakiramdaman ko po yung aking sarili na kung kaya ko ba. Nariyan po na yung aking pakiramdam parang lumulutang. Ngunit pag ako po'y tumatayo, hinahakbang ko po yung aking mga paa, naglalakad po ako. Nagtataka ako kung bakit po may lakas pa rin po yung aking katawan upang maglakad. Sabi ko, ay wala ito. Kaya ko pang dumalo. Kaya nung dumalo po ako nung last overnight, nariyan po nung habang nagpupuri po, tayo nung congregational singing joyful po nun. Naramdaman ko po yung buong katawan ko po, tumatayo po yung aking mga balahibo. Na hanggang sa ulo ko po yan. Na tunay nga po nung time po na yun, sige lang po, nagpuri lang po din nagpuri. At nung dyan na po yung solemn songs na po, lumuhod po yung abang lingkod na patuloy na nagpuri. Narin po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po, naramdaman ko po na pinawisan na po yung abang lingkod at yung dinaw po, yung pagtayo po na aking mga balahibo ay tinanggal na po na ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Narin nga po Hallelujah. na pinagaling na po yung abang lingkod at tunay nga po isa po yung kinahabagan upang nakatayo sa mga oras na ito, bagamat nandiyan po yung panghihina ko, nandiyan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, patuloy na nagsusupply at
ng kalakasan sa mga oras na ito. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagamat nasa kalagitnaan pa rin po tayo ng pandemyang ito, nandiyan po yung pag-iingat, paggabay at pagpo-provide po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buong pamilya po namin. At nagpapasalamat din po ako sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy kinakahabagan upang magamit sa kanya banal na ubasan bilang isang mawikit. Ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Alam po ninyo mga minamahal, ang Diyos ay napakabait. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal sa ating pong mga buhay, mga minamahal, kaya yung mayroon tayong mga mainit ang panahon, tayo po mga minamahal ay talagang nandiyan na talagang tayo po ay sometimes akala natin na malayo, mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pero tandaan po natin mga minamahal na sa bawat pangangailangan ng mga anak ng Diyos, ang mahal na Panginoon matatawagan sa oras ng kabagabagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At meron pa pong isa po mga minamahal. Meron pa pong isang pahabol. Amen. Amen. At tunay nga po mga minamahal talagang ang lahat ng bagay, sabi nga mga minamahal ay ibigay ang papuri na nararapat sa ating mahal na Panginoon. Amen? At narito na po, ating po ibigay po pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved sister Aileen Dumalanta. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. Amen? Amen. At atin na pong pinaganda ang ating mga minamahal na mga awit. Sila na po ang susunod na magbigay pasasalamat sa magbigay papuri sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang ating beloved sister Aileen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupupuri, pasasalamat, pagdadakila tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Nagpapabot po ako ng dobling paggalang sa ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida, and blessed memories and teachings sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Bumabati din po ako ng magandang hapon na po sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Bobonier, sa kanilang anak Sister Vine, at sa ating pong mga elders na kapiling ngayon. Bumabati din po ako sa inyong lahat mga minamahal kong kapatiran, bago ng datihan. Ako po'y lubos na pupuy, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na ito na ako po'y muling mapagpahayag ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nais ko po nga sariwain mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginawa po niya sa aming buhay. Dati-dati po mga minamahal nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain na ito. Sa amin pong 5 magkakapatid mga minamahal, ako po yung sakitin at bata pa lamang po ako mga minamahal, taglay ko na po ang karamdaman na asma, na sa murang edad ko po mga minamahal na siya pong napahirap sa akin. At tuwing inatake po ako ng sakit na yan, mga minamahal, ang ginagawa po ng aking mga magulang, ako po pinapacheck up sa doktor. Pansamantalang kagalingan lamang aking natamo. Ngunit nung kami po'y makakilala sa gawain pong ito, way back 1996, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pangunat dalangin ng ating beloved pastor, Will Estrada Almeida, kabalikat po na lahat ng ating mga gagawa. At sa patuloy po namin pagdalo mga minamahal ang kanamdaman ko po na as malubos ang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil din po mga minamahal, maalala ko din mga minamahal, noon din po mga minamahal nung ako po, dati-dati po mga minamahal, ako po yung ginagamit din po sa bilang mga awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po noon. At nung bumaba po ako mga minamahal sa bilang isang mga awit po mga minamahal, dahil nais ko po nga tulungan ang aking mga magulang sa paghahanap buhay. Doon po ako nawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ng
hindi kaaya-aya, kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na bumalik po sa akin at hindi na rin po ako nakakadalo hanggang sa nagkaroon po ako ng sariling pamilya, mga minamahal. At andyan ang mga minamahal sa isang taon, mga minamahal, isang beses lamang po ako nakakadalo noon. At andyan na mga minamahal, dumating po yung matinding paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ginamit niya po mga minamahal ang aking mahal na anak na ngayon po youth choir na po. Dati-dati po mga minamahal noon po, baby pa po siya, 5 years old pa lamang siya mga minamahal. Dalawang beses po namin siyang binalik sa ospital dahil sa pananakit ng sa kanyang tiyan mga minamahal. At andyan na chinek up po siya ng doktor, ni laboratory, in ultrasound, in X-ray mga minamahal, negative po lahat ng result mga minamahal. Ngunit gano'n na lamang po yung pananakit ng kanyang tiyan. Siya po iyak ng iyak mga minamahal, hindi na makatulog. At andyan po bilang isang ina mga minamahal na andyan po na nag-aalala po ako sa kalagayan ng aking mahal na anak. At ang sabi ng aking mahal na ina mga minamahal, yan ay paalala sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. That's right. Amen. Manumbalik ka sa Kanya, manumbalik ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang imposible. Gagaling yan gagaling yang sakit na yan mga minamahal. Andyan nga po na nagsisipo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagsumamo po ako, huminang kanyang habag mga minamahal. At the same time, dyan po na napag-prayer din po kami dito sa pastoral house. At may mga manggagawa din po mga minamahal na pumunta doon upang ilihan siya mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sa unat pa ng pangunat dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, pagkatapos po nilang inilihan sa mga minamahal, sa gabi na yun mga minamahal, nakatulog po siya ng maayos mga minamahal. Praise the Lord, amen. At ganun din po mga minamahal, nakakain na rin po siya mga minamahal. At andyan po nalubusan din po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen, praise the Lord. At yan po lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil anong mga nakarang araw, mga minamahal, ako rin po nagkaroon ng karamdaman na andyan po na sobrang sakit po ng aking buong katawan, kumikirot. At andyan din po na hindi po ako makakain ng maayos, wala po akong panlasa. At pang-amoy mga minamahal, wala po ako mga minamahal. Ngulit ako andyan po na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung ako po nagsisi at nagpuli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na binalik niya po yung kalakasan ko po mga minamahal at ganoon din po yung panlasa ko po mga minamahal at pangamoy ko binalik na sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yan po ilubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala na patuloy na pinagkakalob niya sa amin magmula sa maliit hanggang sa malaking pagpapala. Ganon din po niya sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdadakila, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at dyan po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo at sa ating pong mga minamahal na mga kapatid na talagang kayo po yung dumalo, Miyerkules, Biyernes at maging sa ating linggo mga minamahal pagdating sa Friday ay mahaba-haba yung ating oras ng pakikinig ng mga buhay na patotoo. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. At aking po inihiling mga minamahal, tayo po lahat tumayo. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. As we welcome ang ating po mga minamahal na mga awit, ating beloved Jesus Finest Generation Choir.
Jesus, you're my King. Your life was made to sing. I will praise you all my days. Know your way. Hail Jesus, you're my Lord. I will obey your word. I want to see your kingdom come. Not my will, but yours be done. Glory, glory to the Lamb. You will take me into the land. We will conquer in your name and proclaim that Jesus reigns. Hail, hail, Judah. How powerful you are. Hail, hail, Lion of Judah. How wonderful you are. How wonderful you are. Glory, glory to the Lamb. You will take me to the land. We will conquer in your name and proclaim that Jesus reigns. Hail, hail, Lion of Judah. How powerful you are. Hail, hail, Lion of Judah. How wonderful you are. How wonderful you are. How wonderful you are.
many souls have tested him throughout the course of time. So many still reach out to him with broken hearts and minds, and every one of them will say, with no exception, that they find Jesus never fails. Even in the days that gone, he brought his people food. And then he came and showed his love and died for me and you. And he rose again to prove that every story had been true. Jesus never fails. Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get thee behind me, Satan. You cannot prevail, because Jesus never fails. Sometimes the world brings troubles I found it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in these times, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. It's all so cut and tried. On the weakest end of your life, I'll be the first to testify that Jesus never fails. Jesus never. Jesus never fails. You might as well get thee behind me, Satan. You cannot prevail, because Jesus never fails. Sometimes the world brings troubles I found it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're these times, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. It's all so cut and tried. On the weakest end of your life, I'll be the first to testify that Jesus never fails. I know Jesus. Jesus never fails. You might as well get me behind. You cannot believe, because Jesus never
fails. Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well give me Satan, you cannot prevail because Jesus never fails. I know Jesus fails. Jesus never fails. You might as well get me. Satan, you cannot prevail because Jesus never fails. Jesus never fails because Jesus never fails. Sa huling awitin natin, minamahal naman mga awit. Tiyakin po natin sa ating mga sarili na tayo po ay nakapagsisi sa ating mga kasalanan. Walang kabuluhan ng ating mga pagpupuri kung tayo po ay masumpungan ng ating napakabait na Diyos. Hindi man lamang matutong humingi ng tawad. Walang matuwid ni isa. Lahat tayo nagkakamali, lahat tayo nagkakasala. Kailanman hindi makisalamuha ang ating mahal na Panginoon lang ng kanyang banal na presensya sa mga Kristiyanong hindi karapat-dapat tumanggap nito. Kaya, kailangan natin ang makadiyos na pagsisisi. Taos puso. Magipag-usap tayo sa ating mahal na Panginoon. Huwag tumingin dito sa harapan. Magipag-usap tayo sa ating mahal na Panginoon. Ipikit ang ating mga mata. Itaas natin ang ating mga kamay upang tayo makapagsisi ng lubusan. Dakilat papagpala na aming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa hapong ito, ibig namin na kami maging karapat-dapat sa iyong paningin. Sa anumang paraan, malapay na pighati ka namin. Kami nagkakamali, nagkakasala. Gumagawa ng mga hindi kaya-aya sa iyong mga paningin. Patawad po, mahal na Panginoon. Pinagsisihan po namin ang lahat ng aming nagawang mga pagkakamali. Minsan pa kaming kahabagan, ibuhos mo na masagana yung Santong Espiritu sa aming kalagitnaan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming isinasamo ang lahat ng ito at habang aming sinasawa yung mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus and anoint this last song, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord.
Every day with Jesus is sweeter than the day before. God bless you, choir. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, for it's the one whom I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, for He's the one whom I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Therefore, being justified by faith, we have peace, say it God, through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. Jesus, you put me together, my love forever, I will live for you. I was in pieces until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. Well, I've waited so long, now I say you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world without a spinning round. It stopped me from spinning, give me a big aim from a solid ground. My life has that purpose, life is that circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and ever believe your word. Well, I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. Well, I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, Lord, to this loving God. Salamat, maraming salamat. Bait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsanan pa sa aming pong pagpupuri na iyo kaming sinamahan. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na maminamahal sa ating banal na gawain. At narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa ating pagbibigay. Ngunit bago po ang lahat, ako po muna ay bumabati ng magandang tanghali na po, hapon sa ating minamahal at talagang ginigiliw ng mga kapatiran, patuloy na ipinagtrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. At atin pong binabati po ang lahat ng mga beloved webcast viewers sa Facebook at sa YouTube. At ganoon din maminamahal, binabati po ng maligayang hapon ang ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will Distrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po, binabati ang kanilang minamahal mga anak, mga po, mga manugang, ating mga beloved pastoral workers, ating mga beloved elders,
At ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Tulad ng lagi nating napapakinggan, maminamahal, sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, hindi po kinakaligtaan itong pagbibigay dahil ito po ay obligasyon ng mga tunay na pinagpala ng mga anak ng Diyos. Amen. Dito po sa aklat ng Levitico 27, talatang 30, sabi po rito, "And all the tithes of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord." At lahat ng ikasampung bahagi sa lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay sa Panginoon, maging banal sa Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maniwalag dito, maminamahal, na talagang sa mga anak ng Diyos na huwarang sumusunod, may takot, at talagang may pag-asa sa mga pangako ng ating mahal na Panginoon. Tayo po ay masunurin na tumutupad dito sa ating binasang talata na ang lahat daw po ng ating kasampung bahagi at mga handog, maminamahal, na ito'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon, ay kinakailangan daw po nating ipagkakaloob. Maging ang sabi nga dito, maging mga binhi, kung tayo po ay nagsisimula ng mga pagninegosyo, kung tayo po, minamahal, ay nagpasimula, maminamahal, ngayon nagtatanim tayo, at anumang mga binhi ang atin pong binibili, lalo na po yung mga palay, lahat, maminamahal, ang atin pong pag-uumpisa ng atin pong mga pananim. Ang sabi ng banal na kasulatan, pati po mga binhi, pati po itong atin pong pagsisimula, hindi po nangahulugan, maminamahal, hallelujah, na nandito tayo sa krisis, nandito po tayo, maminamahal, sa pandemya, atin ang makalimutan ang mga palatuntunang ito, ang mga utos ng ating Diyos na ito. Amen. Amen. Ang sabi pa nga niya dito, maminamahal, sa Deuteronomy, kabanatang 15, talatang 10, siya nga'y bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito, pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong mga kamay. Sinabi rito, thou shalt surely give him, and thine heart shall not be grieved when thou givest unto him, because that for this thing the Lord thy God shall bless thee in all thy works and in all that thou puttest thine hand unto. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Hindi po ito, maminamahal, gawa-gawa ng mga manggagawa, ng ating mahal na pastor, ng mga tumatayo sa pulpito. Ito po, maminamahal, ay huwaran talagang itinuturo sa totoong iglesia. Hindi po tayo natatakot, maminamahal, na ipangaral ito dahil lagi nating naririnig, ito po ang susi ng pagpapala. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At kapag sinasabi nating susi, lahat ng bagay, maminamahal, ng mga importanteng bagay, yung ating tahanan, hindi natin mapasok yan. Kung ating nilalakyan, hindi po yan mapapasukan ng walang susi. Sasakyan, anumang mga bagay, maminamahal, lalo na sa buhay Kristiyano. Kung gusto mong pagpalain, kung gusto mong lahat ng mga pangako ng ating mahal na Panginoon na kanyang sinulat sa mga matatapat, nang sabi niya, bubuksan niya ang mga dungawan sa kalangitan. Isang pagpapala pa lamang kanyang ibuhos, wala nang sapat na kalalagyan sa mga Kristiyanong matatapat. Sa Malakay chapter 3, verse 9 and verse 10 and 11. At kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal kapag tayo po'y maging masunurin, maging matapat dito sa pagbibigay na ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maaring sabay-sabay tayo naligtas ang ilan, nahuhuli, pero titingnan po ninyo, mayroon pong nahuhuling nauuna na, mayroong nahuunang nahuhuli na sa mga pagpapala. Amen. Lalo na itong sa pandemya ngayon. Yung ating mga kapatid, ang sabi nila, wala na kaming inaasahan pa. Yung aming kabuhayan, apektado sa pandemya. Mayroon kaming natitirang kakaunting salapi na kapag amin pang bibitawan ito, mamamatay na kami, mahirapan na kami, bayaran ang mga libu-libong mga arrears nila.
Pinaisip sa kanila, maminamahal, ang panibagong negosyo. Mga baguhan po ang ilan dito, maminamahal. At yung kanilang minamahal na mga anak, talagang natuto, na brought up sa ministeryong ito, na kinakailangan tayo po'y magiging matapat sa ating pagbibigay. Alam niyo, maminamahal, hindi nila inaasahan yung kanilang bagong pinasok na negosyo. Yun pa ang magsasalba sa kanila. At nagtataka sila, maminamahal, tinatangkilik sila ng mga customer. Libre pa ang mga pagpapaalam sa kanila pong negosyong ito. Nakakaabot sila kung saan-saang lugar dito sa buong Luzon. At ang sabi nila, maminamahal, sa gitna ng pandemya, saan ka nakakakita, maminamahal, na sila ngayon ay nagpupundar na ng tahanan. Sila ngayon, maminamahal, ay nagpapagawa na ng tahanan na sa gitna ng pandemya, kung iisipin mo. Kaya kapag ang Kristiyano ay matapat, wala pong makakahadlang sa mga pagpapala na nakahanda sa mga Kristiyano na patuloy na sumusunod, nagpapahalaga. Ang tanong dito, maminamahal, tayo na matatagal ng mga Kristiyano, sabay-sabay, may nauna, itong mga pinapatutuo natin, kailan lang ito naligtas? Amen. Tayo ang tagal-tagal na. Bumilang na tayo ng 10 taon, 20 anyos, 30 anyos ng iba, pero hindi pa rin umaangat sa buhay. Bakit? Kinakaligtaan ang parting ito. Pinababayaan ang parting ito. Akala natin, maminamahal, ang ating pagdalo, ang ating pamumuhay na may kabanalan, ang ating pong ginagawa sa kasalukuyan, hallelujah, na tama na. Pero pag pinag-usapan na ang pagbibigay, parang ang ating mga tainga, maminamahal, ay gusto na nating takpan. Ayaw natin itong pakinggan. Ito ang nagiging problema, minamahal, dahil sinabi ng Santiago 2:10, nagawa mo man ang lahat ng mga palatuntunan, mga utos ng ating mahal na Panginoon, ngunit ang isang ito, itong pagbibigay na ito, ay pinabaliwala mo, hindi mo pinakikinggan. Kaya mula nung maligtas ka hanggang ngayon, hindi ka talagang lumalago, hindi ka talaga umaasenso, at hanggang ngayon talagang nandyan ka pa rin, nananatili pa rin sa iyong kalagayan. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, kaya ipinapangaral na may katapangan itong pagbibigay na ito upang mabuksan ang ating mga pangunawa, ang ating mga puso sa kahalagahan ng pagbibigay, na kapag gawin mo ito, kung pinagpala yung ating mga kapatid na kailan lang naligtas, ikaw na susunod, ikaw na magsikap, ikaw maminamahal, haleluya, na masaya, na tumutupad dito sa mga palatuntunang ito. Isang tiyak na bagay, susunod ang pagpapala sa iyo. Ibubuhos ng masagana ng ating mahal na Panginoon ang mga pagpapalang ibinuhos niya sa mga matatapat na ito. Amen? Tinatanong ngayong ating minamahal na mga kapatid, anong sikrito ninyo? Bakit ganito kabilis lumago ang inyong negosyo? Anong mga sikrito natin na mga pinagpala ng lubos? Ang sabi nila, ang partner namin, walang iba kundi ang Diyos na nasa langit na nagbibigay sa atin ng masaganang pagpapala. Ang sabi pa nga nila, ang aming formula, Malakay chapter 3 verse 7 up to 11. Akala nila, maminamahal, nabibili yung Malakay. Isipin natin, unawain natin, basahin natin ng paulit-ulit. Amen. Kung ayaw nating tawagin tayo, matagurian tayong magnanakaw sa paningin ng Diyos dahil ang mga Kristiyano na hindi nagtatapat mula pa nang sila'y maligtas hanggang ngayon, ang tawag sa kanila ay mga magnanakaw. Ang tawag sa atin ay mga magnanakaw. Amen. Masakit yatang tawaging magnanakaw. Amen? Dahil alam natin, dito pa lang sa mundo, walang magnanakaw na hindi makakalabuso. Lalo na sa langit. Sa langit, walang magnanakaw na makapasok sa langit. Hindi ka mararapture, kaya nga maminamahal. Hallelujah! Sa mga pagtuturo natin, nandito nakasakop ang mga pagpapalang material, physical, financial, spiritual sa pagtatapat. Sinabi ng 3 John 1, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Sinubukan ito ng mga kapatid natin, maminamahal. Nung pasimula, walang-wala sila. Sabi nga nila, ang aming tahanan kapag umuulan, umuulan din sa loob. Kapag umiinit, umiinit din sa loob. Tagus-tagusan. Pero ang Diyos na tumawag sa atin sa pamagitan ng kanyang propeta, mga turo ng kanyang propeta, sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20,
Pakinggan ninyo mga utos ng ating mahal na Panginoon. Pakinggan ninyo sinabi ng propeta ng Diyos para kayo giginhawa. Nung kanilang nalaman na ang sikrito ng pagpapala, hindi na sikrito ngayon, ipinangaral na, talagang ipinamukha na talaga sa lahat ng mga mananampalataya na ang kahalagahan ng pagbibigay. Hindi tayo makarating sa langit kung hindi tayo mga minamahal ay maging matapat. Nung kanila po ito maminamahal, sinunod. Ang sabi nila, hindi na namin inaasahan. Ang trabaho, pilit na lumalapit sa amin. Mga pagpapala, maminamahal, dumarating na lang sa kanila. Kaya nga sabi nga nila, maminamahal, itong kanilang tinatamasa ngayon, mga bonus na lang yan. Dahil ang kanilang iniisip at sinasapuso, itong mga bonus na binibigay ng mahal na Panginoon. Hallelujah, how much more yung langit na, at buhay na walang hanggan na hindi may bibigay ng ating Diyos na buhay. Ibig sabihin, may katiyakan ka. Anumang oras, maminamahal, babalik, mahal na Panginoon, kasama ka. Itong pandemyang ito, malayo ka sa mga karamdamang ito. Malayo ka, inilalayo ka ng ating mahal na Panginoon. Pero sa mga hindi matatapat, nanginginig palagi sa takot. Anong iniisip? Anong ilalagay sa tiyan? Anong makakain? Paglabas sa tahanan, makakasalubong ng mga may mga karamdaman tulad ng COVID-19, takot na takot sila. Pero kapag ikay Kristiyanong matapat, ang Diyos palagi ang iyong sandigan, ang Diyos palagi ang iyong kalasag, ang Diyos palagi ang magbabantay sa iyo. Amen. Iingatan ka sa mga disgrasya, iingatan ka sa iyong negosyo, sa iyong hanap buhay, papatnubayan ka. Ang ating mahal nga kapatid maminamahal, sino mag-aakala? Tumatakbo ng 80 hanggang 100 kilometro per ora sa kanyang bagong-bagong sasakyan. Sasabog yung gulong sa likuran. Sa ganong bilis, saan ka abutin kung walang Diyos na nag-iingat sa iyo? Dahil sa iyong pagtatapat, matapat din ang Diyos. Anumang mangyari, maminamahal, hindi sinasadya, disgrasya talaga. Hallelujah. Pero ang mahal na Panginoon nag-iingat sa kanya mga tunay na mga anak na mga matatapat. Inilalayo sila sa kapahamakan, inilalayo sila sa mga disgrasya. Amen! Kaya ito'y patunay, maminamahal. Patunay ito na totoo ang pagbibigay. Hindi ito haka-haka. Amen. Amen. Hindi ito sali-salita lamang. Everybody shout, praise the Lord. Naalala ninyo yung aking patutuo? Yung aking beloved uncle, maminamahal? Grade 6 lang ang inabot. Doon sa pinakamalaking eskwelahan sa Visayas, College of Agriculture, Biska. 2 silang natitira. Yung isa, may tinapos na kolehiyo, graduate na may tinapos, yung siya grade 6. Ang sabi ng kanilang presidente, isa lang ang matitira, isa ay kukunin, aalisin. At kinakailangan itong may isang matitira, talagang ito ay maging karapat-dapat dahil marami sila sa administration na dinadala from Biska doon sa Baybay Leyte to Tacloban. Tumatakbo yan ng mga almost 2 hours. Mabilis na takbo. Alam niyo, maminamahal, sinabi ko sa uncle ko, uncle, ang sikrito para huwag kang matanggal, maging matapat ka sa iyong pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Dati-rati nakipagdebate siya. Ang sabi na, bakit kailangan pa akong magbigay? Kulang-kulang pa nga sa aming mga pangailangan. Plus, during the time, tayo po ay nagsisimula pa lamang ng gawain diyan sa dako ng Leyte. Pioneering po kami. Sila ang sumusuporta. Ang sabi ko, uncle, yung inyong ginagamit na para suportahan ang inyong mga manggagawa, kakaiba po yan. Yung ikasampung bahagi handog mo, kakaiba din yun. Unahin mo muna pagbigay yung iyong ikasampung bahagi handog. Pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, maminamahal, sumunod ang uncle ko. Matagal naming nakumbinsi. Talagang sumunod siya, maminamahal. Natatakot na siya dahil magtatanggalan na nga eh. 2 na lang sila na natitira. Sa tulong at habag ng ating mahal na Panginoon, totoo ang ipinapangaral natin. Totoo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Kapag ikay masunurin, ikasampung bahagi handog mo, ibinibigay mo ng may katapatan sa gawaing ito. Binigay niya, maminamahal. Pagdating ng final na maminamahal para pagpipilian na sila, alam niya, talo na siya dahil grade 6 lang siya. Samantalang graduate ng college ang kanyang kalaban.
Pero nagulat silang lahat, maminamahal, dahil ang niretain ay yung uncle ko na grade 6, nananatili. Alam niyo ang sikreto, sumunod sa pagbibigay ng may katapatan. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, ano pa bang pruiba ang gusto natin? Kaya sabi ni Hagay, saliksikin ninyo ang inyong mga sarili, baka nagbibigay lang kayo, naglalagay lang kayo ng inyong pera sa butas na bulsa. Kapag sa pagtatapat, sa pagbibigay, hindi tayo sumusunod. Pero kapag tayo na hospital na, tayo po minamahal ay namamatay na, kulang pa yung ating perang pinaghirapan. Yung nating mga tinatago sa bangko, kulang pa. Ibayad sa taol, ibayad sa pamburol sa atin. Samantalang nangako ang mahal na Panginoon, hallelujah, na kapag ikay matapat, malayo ka sa mga karamdamang nandito ngayon sa buong mundo. A blessing if we obey, a curse if we will not obey. Yan, maminamahal, ang pakatandaan ng lahat. Simple lang. Sa bawat ating kinikita, ang pinaka-minimum, 20%. 10% ay kapo, 10% na handog. Yan ang turo ng propeta ng Diyos. Pero ang sabi ng propeta ng Diyos, yung 20% giving is just for new ones. Yung ngayon lang kaliligtas. Kung ikaw ay matagal ng Kristiyano, dagdagan mo. The more na nagbibilang ka ng taon sa paglilingkod mo sa Panginoon, the more na dinadagdagan mo yung pagbibigay. Hindi ka na natili sa 20%, 30% ka na, 40%, 50%. Makikita mo, maminamahal, ang kamay ng Diyos suma sa iyo, suma sa atin. At anumang ating mga kahilingan, hindi pa natin hinihiling, nariyan na, paroroon na sa iyong mga pangailangan, patuloy ka. Sabi nga, lahat ng hipuin ng iyong kamay. Amen. Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, aapawan ka. 28:2 ng Deuteronomy, overtikan ka pa ng masaganang pagpapala. 28:12 at 13, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Sasagana ang mga pagpapala na kailangan ng Kristiyanong matatapat. Sasagana, hindi maminamahal, naghahabol ka, naghanap ka, paano ka mabuhay? Para kang daga, para kang manok na naghanap palagi, kumaka ka para makakain. Daga, palagi naghanap ng pagkain. Ang Diyos ang magpuprovide sa iyo kung ikay maging matapat. Pangako yan ng mahal na Panginoon. Hindi yan pangako na nagpapapaliwanag. Kaya maging matapat ang lahat ng mga anak ng Diyos upang ang sasagana tayo, may katiyakan pa ang ating kaligtasan. Amen? Narito po ang ating beloved elder brother Saldi de Guzman upang ipanalangin po ang ating pagkakaloob nang yan po ibasbasan na ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord, dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, amang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami sa bahagi ng pagbibigay namin kaputandog. Mahal na Panginoon, lubos mong ginalulukdan. Mahal na Panginoon, ibalik yung pag-aatandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang iyong pangako, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, na bubuksan mo yung sandungawan sa langit at uhulog mo isang pagpapala na walang sapat silid karalagyan. Siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon, at sasawayin mo ang lahat ng uri na manakmal sa aming buhay. Mahal na Panginoon, sa lahat, kaligtasan at buhay na walang hanggan na iyong pinangako, mahal na Panginoon, kaya o Diyos, patuloy mo kausapin, kahabagan, tamnan ng pananampalataya, lahat ng iyong mga anak na hindi pa tumatalima sa iyong tungo. Ito, mahal na Panginoon, upang lahat ng iyong mga anak ay tumanggap ng biyaya at pagpapala, mahal na pag-iingat, pagliligtas mo na iyong pinangako, mahal na Panginoon, at hindi napasaloob ng sumpa na lumalaganap sa buong mundo, mahal na Panginoon. Mas basa nagpapalain mo po yung yuktong ito, mahal na Panginoon, mga anak ko ng trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa malang kapamaran man, mahal na Panginoon. Ang bawat negosyo, trabaho, hayupan man, pananin ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Pagkanuban mo po, mga mahal na Panginoon, pagkakita lahat yung mga anak, bawat nahipo, pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, patuloy mo magamit ang lahat ng iyong mga anak sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon, upang lahat ng ibig mo makaalam ng katotohanan at pangaligtas, mahal na Panginoon. At tunay nga na magkaroon ng kapayapaan ng mundong ito, higit sa lahat ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya lubos pong pagpalaan ng yuktong ito, mahal na Panginoon, sa pagkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise.
Praise the Lord, praise the Lord. God bless you po, minamahal. Patuloy po naging masunurin sa pagtatapat. At itabi na po natin ang ating mga anak maminamahal. Huwag niyong pabayaan na magkakalat doon sa bukid. At may mga tanim na po yung ating pong palibot. Makasira tayo ng mga pananim ng ating minamahal na mga kapitbahay. At sa mga sandaling ito, tayo po maging alerto. Ihanda ang ating mga Biblia, mga papel at ballpen. Tumayo tayong lahat. Amen. Praise the Lord. At ating pong ipinagkaloob ang pagkakataon sa pangalan ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa ating beloved preacher, Brother Noel Braganza. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Malakas na palakpak. Praise God. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you, beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier. Let us all pray, mga minamahal. Tayo po lahat ay muling sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yes, Heavenly Father, mahal na Panginoon sa hapong ito. Aming taus-pusong pasasalamat, mahal na Panginoon, na kami po'y pinagkatipon-tipon mo po. Ang aming pong pag-aralan muli, ang mga butil ng salita, na siyang butil ng buhay para sa amin, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa paglangis mo sa mga naunang yugto ng aming pong banal na gawain. Ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon Jesus, buksan mo pong patuloy aming mga puso't pangunawa. Na kami po, mahal na Panginoon, hallelujah, makinabang ng husto sa pag-aaral na ito. Mahal na Panginoon, hallelujah, ikaw ang aming katuwiran. Wala kaming katuwiran saganan sa aming mga sarili. Kami umaasa lamang sa iyong dakilang kahabagan, mahal na Panginoon. Minsanan pa. Aming hiningi ng kapatawaran ng lahat ng may mga pagkakasala, mga pagsalangsang, lalo na po ang abang lingkod, mahal na Panginoon. Tunay na saganan sa akin, mahal na Panginoon, wala pa akong magagawa. Ikaw na maglagay ng mga kataga na siya lamang aking babanggitin. Maging daluyan lamang ako ng spiritual pagpapala. Huwag akong makita, mahal na Panginoon, kundi walang ganggang kapangyarihan, karunungan, pag-ibig sa amin. At sa pangkalatang panalangin ng aming minamahal Evangelista Will Estrada Almeda, kasama ng aming mga minamahal na mga manggagawa ay aming sama-samang pinapalaya, sinasaway. Anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubt, hindrances, unbeliefs, cast out right now, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Lakasan pa natin yung palakpak na yan sabagat yan ay para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo po'y makaupo, mga minamahal ko, hallelujah. At tayo po'y mag-ready na, mga minamahal ko, hallelujah, sa isang mahalagang paksa, mga minamahal ko, ngayon pong hapon na ito, mga minamahal ko, ng ating Sunday General Service, mga minamahal. At bago lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating bigyan ng masigabong palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Masigabong palakpak, mga minamahal ko. When we say masigabo, dapat talagang matunog na matunog, mga minamahal ko. Hallelujah. At kinakailangan talagang with all our might, mga minamahal ko, with all our strength, mga minamahal ko, hindi pwede po yung palutay-lutay na pagpapalakpak sa mahal na Panginoon sapagkat tayo po, mga minamahal ko, nagbubunyi sa dakilang kahabagan ng mahal na Panginoon. Ang Diyos ay hindi nanghihinawa. At bilang pagpapasalamat, mga minamahal ko, hallelujah, ibigay natin ang marapat, mga minamahal ko, dapat na pagsukli, mga minamahal ko, sa kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear at ang kanila pong mga iniwanang turo. Nawa, mga minamahal ko, hindi po nawalan ng kabuluhan. Amen. Patuloy po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ina-apply sa ating pong mga buhay, sa ating pong spiritual na buhay. Malaking pakinabang, mga minamahal ko. At ako rin po'y bumabati sa kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak ng a blessed afternoon to the whole beloved Almeda children, mga minamahal, to the Almeda clan, mga minamahal ko, hallelujah. At nariyan ang kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher.
at ng kanyang minamahal na anak, at beloved Sister Vines, mga minamahal, at sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po mga minamahal kong mga kapatiran, baguhan man o datihan, at sa lahat ng ating pong mga webcast viewers, mga minamahal ko na hindi po nanghihinawa, patuloy na umaantabay, sumusubaybay sa ating pong mga gawain. A blessed afternoon. Ay pong pinapaabot mga minamahal ko sa inyo. At maalinsangan po talaga. Amen? Amen? Ngunit ang mga matiising mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, pinagpapala. Amen? Pumalakpak muli mga minamahal ko. Hallelujah. Ang mga anak ng Diyos. At sa hindi na po pagtatagal mga minamahal ko, ating tunghayan ang ating pong napakahalagang tema o paksa mga minamahal ko ngayon pong araw na ito mga minamahal. At paki-flash po sa screen. Palakpakan muna natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At medyo may technical glitch mga minamahal. Eto mga minamahal ko, the deadly sting of self-righteousness. Sa Tagalog mga minamahal ko, ang nakakamatay na kagat. Sting is, mahirap i-translate talaga sa Tagalog. Diba yung I was stung by a bee. Yung kagat ng bubuyog, di ba? Hindi naman kinagat, tinutusok ka. Yun ang sting, mga minamahal. Of self-righteousness, sariling pagmamatuwid. So malinaw na po sa Tagalog, ang nakakamatay na kagat ng sariling pagmamatuwid, self-righteousness. What is self-righteousness? Paki-flash sa screen. Self-righteousness is a thinking. Ito daw po ay kaisipan or a feeling of being morally and spiritually superior or better than the others. Ito raw po ay isang kaisipan o pakiramdam na ikaw ay morally nakakaangat sa moralidad. Ikaw ay mas maigi spiritually kaysa sa iba. Amen po ba? At pag sinabing self-righteous ang isang tao, ito daw po mga minamahal ko, hallelujah, ay pagiging matuwid sa sarili. Yung tinatawag na a holier than thou attitude. Oy, mas banal ako sa'yo. Mas angat ako sa'yo. So, diyan ka, dito ako, hindi tayo pareho ng estado. So ito rin po mga minamahal ko, yung sariling pagmamataas. Sariling pagmamatuwid, mga minamahal ko. Hindi ba't mga minamahal ko, hallelujah, from the root word self-right, wala naman talaga tayong sariling katuwiran. Ano bang maaari natin ipagmalaki ngayon? Di ba? Na ikay mayaman? Na ikay, ano pa, banal? Na ikaw ay may sinasabi, may katungkulan ka sa gobyerno? May katungkulan ka sa iyong komunidad? Di ba? Yun ba ang ipinagmamalaki natin? O mas lalo natin ipinagmamalaki at wala tayong ibang ipagmamalaki kundi si Kristo? Di ba dapat, mga minamahal ko, Christ right? Mga minamahal ko, from the root word self-right, dapat Christ right dapat. Sapagkat wala naman talaga tayong katwiran na mula sa ating mga sarili. Hanggang sa mga oras na ito, tayo po ay pinoproseso ng mga Panginoon into perfection. Amen? Walang makapagsasabi, mga minamahal ko, oy, talagang 100% na talagang sinless ako. Wala akong kasalanan na. Oy, walang makapagsasabi ng ganun. Palakpakan muna natin. Ito pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, our righteousness is in Christ. Ang ating pong katuwiran ay nasa mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi ng Biblia, walang ngang matuwid ni kahit isa.
Lahat ay nangagkasala at lahat pa rin, mga minamahal ko, ay nagkakasala pa rin hanggang sa mga oras na ito. Kaya there's none righteous, none but one, ang sinabi ng banal na kasulatan. 1 Corinthians, sa English muna mga minamahal ko, chapter 1 verse 30, kindly. From the first book of Corinthians, chapter 1, verse 30. Amen. But of him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom, and righteousness, and sanctification, and redemption. Sa Tagalog, mga minamahal. Dito po sa aklat ng unang taga-Korinto, Kabanata 1, talata 30, ito pong sinasabi, datapwat sa Kanya, kayo'y nangasa kay Kristo Jesus, na sa atin ay ginawang karunungang mula sa Diyos, at katuwiran at kabanalan at katubusan. Amen. Na isama yung katuwiran, mga minamahal ko, dito sa ating pong talatang binasa, mga minamahal ko. Sabi nga, but of Him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom, and righteousness, and sanctification, and redemption. So mga minamahal ko, ang katwiran po pala natin ay walang iba kundi ang mahal ng Panginoon. Wala tayong katwiran na saganan sa ating sarili. Sapagkat mga minamahal, kung tutuusin, mga minamahal, saan ba tayo nanggaling? Di ba? Hinango lamang tayo sa lusak ng kasalanan. Ay ba sa atin may mga murderers, mga minamahal ko, talagang salot sa lipunan. Mga drug addicts, mga minamahal ko. At wala tayong sariling katwiran, mga may ipagmamalaki, mga minamahal ko. At tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay naging matuwid lamang. Sapagkat tayo po, mga minamahal ko, ay pinaging banal. Amen? Pinaging matuwid ng mahal na Panginoon. So ang katwiran natin ay ang mahal na Panginoon. Amen? Titus chapter 3 verse 5 o aklat ni Tito, kabanatang 3 ang talatay 5, sa Tagalog na lamang po. Ito pong sinasabi, na hindi dahil sa mga gawa sa katwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan, ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo. Amen. So malinaw, napakalinaw ang sinabi, mga minamahal ko, ng sinundan nating talata, ang ating binasang talata from the book of Titus chapter 3, mga minamahal ko, verse 5. Aklat ni Tito, kabanatang 3, ang talatay 5, na hindi dahil sa mga gawa sa katwiran na ginawa nating sarili. So, napakalinaw, mga minamahal ko, wala daw po tayong sariling katwiran. Kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo. Doon lamang tayo, mga minamahal ko, nakabahagi sa kanyang katwiran nang tayo po, mga minamahal ko, tumanggap sa kanya, nabautismuhan, mga minamahal ko, hallelujah, at ngayon pinapanahanan ng Espiritu Santo ng Diyos. Kaya meron tayong katwiran sa mahal na Panginoon, hindi saganang sa ating mga sarili. Oy, Brother Noel, sumusunod ako sa batas, hindi ako gumagawa ng masama, hindi ako pumapatay. Pero huwag mong sabihin hindi ka nagkakasala. Amen? So ang sabi nga ng aklat, mga minamahal ko, ng Roma, kabanatang 3 ang talatay 10, mga minamahal ko, as it is written, mga minamahal ko, there is none righteous, no, not but one. Kagaya nga ng nasusulat, wala pong matuwid, wala ni kahit isa. Yung mga minamahal ko, tama na. Ang pag-aakala, mga minamahal ko, hallelujah, na meron tayong saganang sa atin na katuwiran na ipagmamalaki po natin sa ating po mga kapwa mananampalataya at lalong-lalo na sa Diyos. Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, ito pong pinag-aaralan natin, mga minamahal ko, mag-ingat na baka tayo po, mga minamahal ko, masilo at makagat nitong, mga minamahal ko, hallelujah,
bisyo na ito ng pagiging self-righteous, mga minamahal ko, sariling pagmamatuwid, mga minamahal ko, nakakamatay ito. Amen. Kaya nga mga minamahal ko, inilirawan po mga minamahal ko, dito sa parable, mga minamahal ko, between a Pharisee and a tax collector, mga minamahal ko, kung anong ibig sabihin mga minamahal ko, nung sinasabi nating holier than thou attitude. Mas banal ako kaysa sa iyo na pag-uugali. Ito yung ugali ng mga Pariseo dati, mga minamahal ko, ng mga pari, mga minamahal ko, na habang mga minamahal ko, iniisa-isa nila, mga minamahal ko, ang kanilang mga nagagawang katwiran ko sa mahal na Panginoon. Amen? They look down. Hindi ako kagaya ng mga makasalanan na yan, na walang ibang ginawa, kundi magkasala. Ako'y matuwid, pero matuwid sa sariling paningin. Sa sariling mata, mga minamahal ko, amen? Hindi katuwiran ng Diyos ang nasa Kanya, kundi katuwiran gaya ng sa Kanyang sarili. It's a self-righteousness. Na deadly vice, mga minamahal ko, hallelujah, nakakamatay na bisyo. Amen? Amen? Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon. From the book of Luke, sa Tagalog na lamang po, sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 18, ang talatay 9 hanggang 14. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kabanatay 18, talatay 9 hanggang 14. Ito pong sinasabi, at kanyang sinalita naman ang talinghagang ito sa nagsisiasa sa kanilang sarili, na nangagpapanggap na sila'y matutuwid at pinawawalang halaga ang lahat ng mga iba. May dalawang lalaking nagsipanhik sa templo upang magsipanalangin. Ang isa'y Pariseo at ang isa'y maniningil ng buwis. Ang Pariseo ay nakatayo at nananalangin sa kanyang sarili ng ganito, Diyos, pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang mga tao na mga manglulupig, mga liko, mga mapangalunya, o hindi man lamang gaya ng maniningil ng buwis na ito. Makalawa akong nag-aayuno sa isang linggo, nagbibigay ako ng ikapu ng lahat kong kinakamtan. Datapwat ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo ay ayaw na itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadagukan ng kanyang dibdib na sinasabi, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, nanaog at umuwi sa kanyang bahay ang taong ito na inaaring ganap kaysa sa isa, sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa, datapwat ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay matataas. Amen. Palakpakan po natin mga minamahal kong pagkabasa ng kanya pong mga banal na salita. Ang parabola, mga minamahal ko, between a Pharisee, ng isang Pariseo at isang maniningil ng buwis, na itinuturing noon na pabigat, makasalanan. Amen? Sabi nga mga minamahal ko doon sa panalangin ng Pariseo, makalawa ako sa isang linggo na nag-aayuno. Uy, nagbibigay ako ng aking ikasampung bahagi. Ako'y hindi nagpapabigat sa mga pasan ng mga tao. At kung ano-ano pa mga minamahal ko na sariling pagmamatuwid, mga minamahal ko. They list down their good deeds, mga minamahal ko, talagang ipinangangalandakan sa mahal na Panginoon. Hindi po ganyan, mga minamahal kong pagiging righteous in the eyes of God. Alam ng mahal na Panginoon ang ating mga ginagawang katwiran, hindi man natin banggitin isa-isa sa Kanya. Amen po ba? Malakas na amen. Pero itong maniningil ng buwis, ano ang kanyang ginawa? At talagang hindi man lang makatingin, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon. Isinubsob ang kanyang ulo at nanalangin, mga minamahal ko, na may pagsisisi. Amen? Na ang sabi niya, mga minamahal ko, ayaw na itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit, kundi, mga minamahal ko, hallelujah, sa verse 14, anong sabi diyan mga minamahal? Dinadagukan ng kanyang dibdib na sinasabi, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin. Humingi siya ng habag, ng konsiderasyon sa mahal na Panginoon na isang makasalanan. Naroon ang pagkilala niya, pag-amin, self-confession na tinatawag, as against doon mga minamahal ko sa Pharisee, na talagang, wow,
Hindi na niya inaantay ang mahal na Panginoon na magsabi, ika'y matuwid na tao. Kundi, nalalaman mo ang aking katwiran, O Diyos. Ako'y nagbibigay, amen, ng aking ika-10 bahagi. 2 times in 1 week akong nag-aayuno. So talagang may pagmamayabang, di po ba? Amen? At sinasabi ko sa inyo, na naog at umuwi sa kanyang bahay ang taong ito na inaaring ganap kaysa sa isa, sabagkat ang bawat nagmamataas ay ibinababa. Subalit ang mga nagpapakumbaba, kinikilala nila ang kanilang kasalanan sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Amen? Na ang kanilang righteousness, ang kanilang katwiran ay nagmumula sa mahal na Panginoon. Yun ang itinataas. Yun ang kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, pinag-iingat tayo. Be extra careful. Be wary. Ang sabi mga minamahal ko, mag-ingat. Sapagkat mga minamahal ko, lahat ng tao naman may natural inclination. Lalo na kapag hindi pa nakakilala sa mga Panginoon. Di ba? Dati natin ipinapatotoo, may kayabangan tayo nung araw. Hindi man tinatanong, mga minamahal, oy, ako'y graduate ng ganito. Sabi nga nating beloved elder na isa, ay pagka wala kang pinag-aralan, hindi tayo patas ng posisyon, kumbaga estado sa buhay, ayaw kitang kausapin. So mga minamahal ko, meron talaga mga minamahal ko, hallelujah, natural inclination, yung natural tendency ng tao, mga minamahal ko, especially yung mga makasanlibutan na magyabang, ay talaga ipangalandakan, iparada nila ang kanilang mga katwiran. Ito ako, ito ang aking na-achieve. Ha? Meron akong sinasabi, I am somebody. Kaya mag-iingat mga minamahal ko sapagkat ito nga po, mga minamahal ko, ay delikadong bagay. Maaring magdala sa atin sa tiyak na kapahamakan kung hindi tayo mag-iingat. At talagang it takes, mga minamahal ko, another person to point out sapagkat yung talagang merong self-righteousness, hindi nila namamalayan sa kanilang sarili na kontaminado na pala sila ng deadly vice na ito. So ang makapagsasabi, yung kanilang mga kaibigan na honest and good enough to pinpoint, oy kapatid, medyo nagiging self-righteous ka. Bantayan mo yan sapagkat delikadong bagay. At sana naman ay kilalanin, tanggapin ng mga minamahal ko, mananampalataya, ng mga Kristiyano, ng mga tao, mga minamahal ko, na meron na silang mga minamahal ko tinatawag na self-righteousness, sariling pagmamatuwid. Amen? Para na mga minamahal ko, masalba pa sila. Sabagat mga minamahal ko, napakalinaw ang sinasabi ng Biblia. From the book of Romans, chapter 10, verse 3, mga minamahal ko. Sa aklat ng mga taga-Roma, kabanatang 10, ang talatay 3, mga minamahal ko. Kindly. Dito po sa aklat ng taga-Roma, ang kabanatay 10, ang talatay 3, ito po ang sinasabi. Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. Amen. Sa English, mga minamahal ko, sapagkat medyo mas malinaw ang pagkakalahad, mga minamahal ko. Ang sabi dito, for they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Sa kanilang, mga minamahal ko, pagtatayo ng kanilang sariling katwiran, trusting in one's self, mga minamahal ko, hindi umaasa sa kahabagan at biyaya ng mga Panginoon, kundi umaasa sa kanilang mga sarili. Mga minamahal ko, hindi raw po sila nagpasakop sa katwiran ng Diyos. Kaya delikadong bagay, mga minamahal ko, sabagat mga minamahal ko, dito mga minamahal ko, hallelujah, mapapahamak ang tao. Na kapag tayo po, mga minamahal ko, kinagat ng deadly sting ng self-righteous na ito, we become what? Magkakaroon tayo ng critical spirit na tinatawag. Magkakaroon tayo ng malicious spirit. Magkakaroon tayo, mga minamahal ko, ng boastful, mayabang na espiritu. At higit sa lahat,
magkakaroon tayo ng prideful spirit. Iisa-isayin natin yan. Critical spirit, mga minamahal ko. Diba? Ang critical na espiritu ay parating batikos. Ay, puro puna. Wala nang ginawa kundi pumuna. Mag-pinpoint ng kamalian ng kanyang kapwa. Sa 10 mga minamahal ko, magandang ginawa ng kanyang kapwa. Nagkamali lang ng isa. Saan siya nag-concentrate? Doon sa isa. At nakalimutan na niya, mga minamahal ko, yung 10 ginawang tama. Ito yung mga critical spirit na tinatawag. At kapag meron tayong critical na espiritu, imposible na magmana tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, mapanghusga. Hinuhusgahan ng kanyang kapwa. Nilalait, tinutuya, mga minamahal ko, pinapansin ang dumi. Mas napapansin niya yung muta ng kanyang kapwa na tinatawag. At ayaw niyang manalamin. Na siya rin naman, mga minamahal ko, may dumi. Amen? Sa kanyang mukha. Ito yung mga self-righteous people na tinatawag, may critical na espiritu. Paki-flash sa screen. Well, kasama rin yan, mga minamahal ko, ang pagiging critical, mga minamahal ko, mga minamahal ko, pagkakaroon ng unthankful spirit, di ba? Yung half filled and half empty glass, mga minamahal ko, of water, mga minamahal na tinatawag, pero iba tong mga minamahal ko magiging ehemplo po natin. Kaya paki-flash sa screen yung isang blank piece of white paper. Oh, what do you see? Brother Noel, malinis naman eh. Puting-puti. Diba? Amen. Amen. Yun ang mga talagang perspective kung paano tinitignan yan ng mga hindi kritikal ang kanilang mga espiritu. Wala namang problema. Seems white na white, puro. Pero yung mga kritikal ang kanilang mga espiritu. Ano ba yan? White paper. Oh, okay. Paki-zoom in nga. Kanina tinanong ko sa anak ko, yung zoom in ay term for palakihin yung teksto. Di po ba? Sa mga kabataan. Amen po ba? Mga kabataan, mag-amen nga kayo kung tama ang inyo pong kuya. Kunti lang yung nag-amen eh. Zoom in, mga minamahal ko, di ba? Pag zoom in, mga minamahal, palalakihin yung teksto. So, sa kanila, mga minamahal ko, hindi mga minamahal na kontento na malinis. Purong-puro, puting-puting papel. Pero sa kanila, yung mga may critical na espiritu, mga i-zoom in nga yan. At makikita nila, pilit nilang sisilipin. Oy, ang napansin ko, may mga dotted spots. May mga infirmities. Hindi purong-purong malinis na papel. You got my point, mga minamahal ko? Yung mga may critical na espiritu, mga minamahal ko, ay pilit ka nilang hahanapan ng butas at kamalian. Amen. Pilit na talagang mga minamahal ko, hallelujah. Titignan, mga minamahal ko, kung saan sila, mga minamahal ko, hahayag ng kanilang puna. Buti kung constructive na puna. Usually destructive. Wala ka nang ginawang tama. Para sa mga critical, ang mga espiritu, mga minamahal ko, wala ka nang ginawang tama. Puro mali na lamang. Kaya nga mga minamahal ko, mag-ingat, mga minamahal ko, hallelujah. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, mas may karapatan ng mga Panginoon na pumuna kaysa sa atin. Amen? Hindi tayo mga minamahal ko, hallelujah, tagahusga ng ating pong mga kapwa. May isang tagapanghusga na talagang kanang judgment ay very partial, mga minamahal ko, at patas talaga. Fair and partial judgment, mga minamahal ko. Walang iba. Sino? Sino? Ang mahal na Panginoon. Siyempre, wala nang iba. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Aklat ng Santiago, Kabanatang 4, ang talatay 11 hanggang 12. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Santiago, Kabanatay 4, talatay 11 hanggang 12. Huwag kayong magsalita ng laban sa isa't isa, mga kapatid. Ang nagsasalita laban sa kapatid o humahatol sa kanyang kapatid ay nagsasalita laban sa kautusan at humahatol sa kautusan. Datapwat kung ikaw ay humahatol sa kautusan, hindi ka na tagatupad ng kautusan, kundi hukom. Iisa ang tagapagbigay ng kautusan at hukom. Sa makatuwid bagay ang makapagliligtas at makapagwawasak. Datapwat sino ka na humahatol sa iyong kapwa. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salitang ito. So sino daw tayong humahatol? Isa lamang tagapagbigay ng matuwid na hatol. Amen? Walang iba kundi ang mahal na Panginoon. Pero kung makapaghusga tayo, mga minamahal ko, ganun-ganun na lamang. Hindi pa natin inaalamang punot dulo ng lahat ng bagay, ay talagang, ang dali natin mga minamahal ko, hallelujah, na talagang makapagbuo ng judgment, mga minamahal ko, at worse, mga minamahal ko, meron tayong mga tinatawag na permanent judgment. Talagang tinuldukan na natin, ay si ganyan, ganyan na talaga yan. Wala nang pagbabago. Sino tayo? Mga minamahal ko na magsasabing wala nang pagbabago. Hindi na ba pwedeng magbago ang tao, mga minamahal ko? Na kung ano yung nagawa niyang pagkakamali nung una, mga minamahal ko, ayun na talaga, wala na siyang pag-asa, mga minamahal ko, to make amends, mga minamahal ko, to redeem himself, herself, mga minamahal ko. Magbago naman, magpakita naman ng reformasyon, mga minamahal ko. Pero tayo kung makapaghusga, ay talagang sagad sa buto, mga minamahal ko. Mga minamahal, gave permanent judgment na hindi dapat. Amen? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, sino tayong humahatol? Huwag tayong magsalita ng mga masamang bagay laban sa ating kapwa. Amen? Huwag kayong magsalita laban sa isa't isa, mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, at humahatol sa kanyang kapatid at nagsasalita laban sa kautusan. So mga minamahal ko, hallelujah, taliwas sa sinasabi ng Biblia. Dapat mga magkaroon tayo mga minamahal ng espasyo. Diba? Espasyo ng pag-unawa at higit sa lahat, espasyo ng forgiveness. Kapag walang room for forgiveness ang ating pong mga puso sarado, ano mangyayari sa atin? Magbanat ba tayo ng buhay na walang hanggan? Masasave ba tayo? Di ba hindi? Kung ang mahal ang Panginoon, oy, tao lang ako, Brother Noel. Nasasaktan. Pero ang punto mga minamahal, kung ang Diyos na Diyos, pinakamataas sa lahat, pinakamakapangyarihan sa lahat, ay nakayang magpatawad, ikaw pa, na tao lamang na kanyang likha, ay hindi marunong magpatawad. Palakpakan po natin mo pinakamamahal na Panginoon. Colossians chapter 3 verse 13, mga minamahal ko, forbidding one another and forgiving one another. If any man have a quarrel against any, even as Christ forgive you, so also do ye, mga minamahal ko. Kung ikay pinatawad ni Kristo, diba? Tayo makasalanan nga eh. Gabundok, hindi mabilang ang ating mga kasalanan, pero sa kabila ng lahat, pinatawad tayo ng mahal na Panginoon. Nagawa niya tayong patawarin. Ikaw pa. Ang hindi kayang magpatawad. Basahin natin, Colossians chapter 3 verse 13, sa aklat ng mga taga-Colosas, kabanatang 3, ang talatay 13. Ito mo sinasabi, magtiisan kayo sa isa't isa at mga patawaran kayo sa isa't isa. Kung ang sino man ay may sumbong laban sa kanino man, na kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. Amen. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, tapos na tayo doon sa isa, yung pagkakaroon ng critical na espiritu, critical spirit.
Sunod naman natin, mga minamahal ko, yung tinatawag na malicious spirit. Malicious thinking. Ang pagiging self-righteous, mga minamahal ko, ay pagkakaroon din ng isang malisyoso. Diba? Puro masamang akala. Hindi mo na binigyan ng pagkakatanong yung kapwa, mga minamahal ko, na may malinis namang intensyon. Ay, kaya niya yan ginagawa kasi ganyan eh. Ganito yan eh. Para bumango, para magpakilala, magpasikat. Wala na tayong ibang ginawa kundi talagang magkaroon ng malisyosong kaisipan. At hindi to, mga minamahal ko, ang isang tunay na ugali ng anak ng Diyos. Amen? Hindi tayo magmamana ng langit at buhay na walang hanggan kapag mga pinahanan tayo ng isang malisyosong kaisipan. A malicious heart na tinatawag. Ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, mabigat ang sinasabi, mga minamahal ng mga talatang ito, mga minamahal ko, doon sa may mga talagang ang kanilang imahinasyon ay ganun na lamang, puro kasamaan. Wala nang inisip, mga minamahal ko, diba? Fill your minds, mga minamahal ko, with good report. Yung mga mabubuting bagay, huwag niyong, mga minamahal ko, hallelujah, punuin ang inyong kaisipan ng mga basura. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, yan, mga minamahal ko, hallelujah, ang inyong magiging, mga minamahal ko, hallelujah, talagang disposisyon sa buhay. Parati na lamang may masamang akala. Di ba? Nagiging, mga minamahal, judgmental tayo, nagiging, mga minamahal ko, hallelujah, kung sino tayo, nagmamataas tayo, mga minamahal ko, at talagang hindi nararapat. Psalms o aklat ng mga awit, Kabanatang 140, Kabanatang 2, ang talatay 3 hanggang 3, mga minamahal ko. Talatang 2 hanggang 3, Kabanatang 140 ng aklat ng Salmo. Dito po sa aklat ng mga awit, ang Kabanatay 140, ang talatay 2 hanggang 3, ito po ang sinasabi, na nag-aakala ng kasamaan sa kanilang puso, laging nagpipisan sila sa pandidigma, kanilang inahasa ang kanilang dila na parang ahas, kamandag ng mga ahas ay nasa kanilang mga labi. Amen. So mga minamahal ko, hallelujah, pag nagkaroon tayo, mga minamahal, ng malicious spirit, malicious thinking, ang sabi ng banal na kasulatan, mga, we stir up trouble. We stir up, mga minamahal ko, talagang nag-i-invite tayo, mga minamahal ko, talagang lumilikha tayo ng gulo. Sapagkat, mga minamahal, we're doubting, mga minamahal ko, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo nag-aalinlangan talaga. Puro manalamang masamang akala, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang, mga minamahal, ini-imbibe po natin sa ating pong mga minamahal ko, hallelujah, buhay, mga minamahal ko. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, na nag-aakala ng kasamaan sa kanilang puso, laging nagpipisan sila ng pandidigma. They have sharpened their tongues like a serpent. Kanilang inihasa ang kanilang dila na parang ahas. Kamandag ng mga ahas ay nasa kanilang mga labi. So hindi maiiwasan kapag malisyoso ang yung kaisipan, nandyan na sumusunod na yung pagiging chismoso at chismosa. Diba? Saan ba nanggagaling? Mga minamahal ko yung chismis. Mga minamahal ko, hallelujah. Diba? Sa inggit, sa isang malisyosong puso, malicious heart, mga minamahal ko. Amen? Amen po ba? Mga minamahal ko, hallelujah, lahat ng ito'y para sa atin, mga minamahal ko. Warning ito. Wala tayong pinatatamaan dito, mga minamahal. Amen? Amen? Ang mga minamahal ko, they have sharpened their tongues like a serpent. Kanilang inihasa ang kanilang dila na parang ahas. Kamandag ng mga ahas ay nasa kanilang mga labi. Di ba, mga minamahal ko? And we expect na magkakaroon tayo ng eternal life and salvation. Mag-isip-isip tayo, mga minamahal. Boastful and a prideful spirit. Mayabang, palalo, at talagang prideful, mga minamahal ko. Ang taas ng pride na espiritu. Ito yung mga espiritu, mga minamahal ko, nung mga self-righteous people. Na talaga, ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, kagaya ng Pariseo, na ating pong nabanggit kanina,
Ang mga palalo, ang mga mayayabang, mga minamahal ko, self-righteous, ay talagang nililist down nila. Nililista nila ang kanilang mga good deeds. Ito nang aking nagagawa. Magaling ako. Ano pa, mga minamahal ko? Ay talagang sa instrumento, walang makakatalo sa akin. All around ako. Ito yung mga pagmamayabang, mga minamahal ko, hallelujah. At talaga kapag ka nagbibigay ng limos, ng tulong sa kanilang kapwa, mga minamahal ko, they do it publicly. Ay talagang, kung maaari mga minamahal, magkaroon pa ng press release. Di ba? Ang mga tao mahilig sa press release, mga politicians. Hindi naman nila lahat. Amen? Na kapag ka mga minamahal, donated by so and so. Kapag ka nagbibigay ng mga tulong pinansyal, mga minamahal, ay meron talagang mga press people. Oy, kunan niyo ako ng camera, selfie, doon sa donor at saka doon sa recipient, beneficiaryo. At talagang inililehat-hala talaga. It's a PDR na tinatawag, public display of righteousness. Tandaan niyo yan, mga minamahal ko. Mga minamahal ko yung mga PDR. Public display of righteousness. Pero anong sinasabi ng Biblia? Dapat nga ba na ipangalandakan natin? We shout to the world, we show to the world, mga minamahal, how good we are, how righteous we are. Yun bang sinasabi ng banal na kasulatan? Di ba't hindi? Matthew chapter 6, verse 1 up to 4. Sa aklat ng Mateo, kabanatang 6, ang talatay 1 hanggang 4. Kindly. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanatay 6, talatang 1 hanggang 4, ito pong sinasabi, Mangag-ingat kayo na huwag magsigawan ng katwiran sa harap ng mga tao upang kanilang makita. Sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong Ama na nasa langit. Kaya nga pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo, na gaya ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw sa mga sinaguga at sa mga daan, upang sila'y mangagkapuri sa mga tao. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Tatapwat pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang ang iyong paglilimos ay malihim, at ang iyong Ama na nakakita sa lihim ay gagantihin ka. Amen. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Amen. So, the Bible is telling us, stop being men pleasers. Pakitang tao. Tapos na mga minamahal ko ang ating pong mga ugaling pakitang tao. That public display of righteousness, tapos na yun. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, para raw isikreto, hindi nga malalaman ng iyong kanang kamay ang ginagawa ng iyong kaliwang kamay habang ikay nanlilimos, para gantihan ka ng iyong Ama sa langit, na kapag gumanti, mga minamahal ko, amen, ay talagang sagana, liglig at umaapaw. Limitado ang kayang iganti ng mga tao, at kung minsan nga, mga minamahal, yung mabuting gawa mo ay nakakalimutan nila. Di ba? Sa ngayon, mga pasalamat pa, pero mga minamahal, dumaan ang ilang linggo, dumaan ang ilang buwan, dumaan ang ilang taon, kumusta na? Hindi nga naalala eh. Hanggat hindi mo i-remind, di ba ikaw yung tinulungan ko? Pero ang Diyos, kailanman hindi nakakalimot. Amen? Lahat ng iyong mga ginawang katwiran, nabigay ka ng tulong. Amen? Amen? Nagbigay ka ng habag, mga konsiderasyon, nagpatawad ka, at kung ano pa yung mga mabubuting gawa, recorded yan. Sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Prideful. Iba yung boastful, pagmamayabang at prideful. Mga minamahal, ito yung prideful. Diba? Punong-puno ka ng pride dahil self-righteous ka. Sandali lang, mga bata. Kindly, be attentive, mga minamahal. Mahalaga itong ating pong pinag-uusapan.
So prideful, mga minamahal ko. Sinabi ng Proverbs chapter 16 verse 18, mga minamahal ko, pride goeth before destruction, and a haughty spirit before a fall. Ang mga minamahal ko, ang pagiging prideful, ang pagiging mayabang palalo ay nauuna bago ang kapahamakan. At ang palalong diwa, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga minamahal ko, sinusundan, mga minamahal ko, ng isang pagkabagsak. Yan ang sinasabi ng banal na kasulatan. So pride, magiging prideful ka. Ay, giver ako sa church. Mga self-righteous people, mga minamahal ko, ay talagang pinangangalandakan nila na sila giver. At ito ang pagiging prideful, mga minamahal ko. Huwag niyo akong rebukein. Ay, sacred cow ako sa iglesia. Huwag niyo akong re-rebukein. Malaking kawalan ako. Tignan ko lang. Yung mga may pahayag na ganon. Self-righteous. Amen? Magaling ako sa instrumento. Napakaganda ng boses ko. Tignan ko lang kung mawala ako. You cannot afford to lose me. The church cannot survive without me. Yun ang mga self-righteous na mga prideful, mga minamahal ko. At ang punta niyan, mga minamahal ko, hallelujah, dahil fluffy mind, lumaki na ang ulo. Amen? Hindi niyo ba alam, mga minamahal ko, yung talentong yan ay pahiram lamang ng Diyos sa inyo? Sa atin? Anytime, pwedeng bawiin yan. Pwede mong makalimutan yung mga skills na yan. Mga minamahal ko, hallelujah, na mula sa mahal na Panginoon. Kahit huwag tayong magyabang, huwag tayong maging prideful, na sasabihin natin, mga minamahal ko, hindi ako pwedeng ituwid. Di ba pwede akong rebukein, sapagkat malaki akong kawalan sa banal na iglesia. Huwag nawa, God forbid. Palakpakan po natin ating ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So mga minamahal ko, hallelujah. Natalakay na natin, kaya nga po, mga minamahal ko, nakakamatay. Delikadong kagat ng pagiging self-righteous. Sariling pagmamatuwid, mga minamahal ko, ang pagkakaroon ng critical na espiritu. Pagkakaroon ng malisyosong espiritu, pagkakaroon ng mayabang na espiritu, pagkakaroon ng prideful na espiritu. So mga minamahal ko, inuulit ko, there is no sacred cow in the church of God. Pag sinabing sacred cow, exempted. Hindi pwedeng rebuking. Hindi pwedeng turuan, hindi pwedeng pangaralan, hindi pwedeng saktan. Delikado tayo dyan, hindi tayo mabubuhay. Meron bang ganon, mga minamahal ko? Dapat wala. Amen? Sapagkat tayo po, mga minamahal ko, umaasa lamang sa dakilang kahabagan at biyaya ng mahal na Panginoon. Wala tayong maipagmamalaki na kahit nakatiting, mga minamahal ko, hallelujah. Nakakaya ang attitude na ganyan. Amen? Parating sinasabi ng ating beloved ordained preacher, kung ang mga nagpagal, nagsakripisyo ng mga kawasa, mga minamahal ko, upang maitayo ang iglesyang ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, they would humbly say, tignan nyo yung mga ilang baitang ito, mga minamahal ko. That's 1, 2, 3, 4, 5 steps. Sinasabi ng men of God, ng mga tao ng Diyos, ni hindi man lamang sila nakakatuntong dyan sa first step sa kanilang ginawa. Pero sa totoo lang, amen? Di ba? Hayag naman kung paano sila nagpagal, paano nagsakripisyo, ano ang kanilang inumpisahan, mga minamahal ko, sa iglesyang ito ng mahal na Panginoon. Amen? Sabaw tayo, ang thinking natin, ang feeling natin, nandito na tayo sa taas. Mahiya naman tayo sa balat natin, mga minamahal.
Excuse my word. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang dapat, mga minamahal ko, ma-realize natin kung ang mga taong ginamit ng malang Panginoon ay hindi pa nakakatuntong dyan, mga minamahal ko, sa first step, at nandyan pa lamang sila sa baba, dapat mas nandoon tayo, mga minamahal ko, hallelujah, a little farther than them. Pero kung mayabang tayo, self-righteous tayo, sasabihin natin, ay, ang dami ko nang alam. Ay, lahat ng mga verses na yan, alam ko na yan, Brother Noel, yung mga nangangaral, oy, alam ko na yan, pagkatang topic, ganito, ganyan, alam ko na yan. Self-righteousness. Self-righteous, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, mag-isip-isip tayo. Uulitin ko naman, mga minamahal, mag-isip-isip tayo. Mag-isip-isip, mga minamahal ko, ang mga may ganitong espiritu. Mga minamahal ko na matagal nang ginagawa. Amen. Wala naman pong blind submission in the Church of God. Para maging fair tayo, mga minamahal ko. Ang mga namiminuno sa atin ay hindi po nag-a-apply ng mga authoritarian rulings na tinatawag. Hindi po tayo mga robots dito na kapag prinogram tayo, kagaya ng ating po napakinggan ng nakarang overnight, kapag pinograma tayo, mga minamahal ko, push button na talagang susunod tayo, left and right, pumunta ka rito, pumunta ka doon, ganon, mga minamahal ko. Wala pong ganon. In fact, mga minamahal ko, we can give, mga minamahal ko, a suggestion. Diba? We can always, mga minamahal ko, give a constructive comments. Dahil mga minamahal ko, aminado naman, mga minamahal ko, ang ating mga namiminuno na 2 heads are better than 1. So mga yung collective, mga minamahal ko, hallelujah, ideas, mga minamahal ko, wini-welcome dito. Ang mga konstruktibong komento, pero not that destructive one. Hindi po makabubuti yun. Amen? Na yung mga mapangwasak, mga minamahal ko na komento, mga minamahal ko na wala nang ibang ginawa kundi manira, mangusga, maglagay, mga minamahal ko, sa talagang alanganin, mga minamahal ko, hallelujah. Walang puwang yon sa iglesia ng Diyos, mga minamahal ko. Pero ang mga komentong, mga minamahal, nakakaganda, konstruktibo, sa ikalalago, ikatitibay ng banal na iglesia, welcome na welcome po. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At kapag mga minamahal ko, hallelujah, kayong mga pumupuna, na wala na kayong talagang ginawa kundi bumatikos, hindi na kayo nasisiyahan, wala nang ginawang tama, amen? Baguhin na ninyo. Ay, yung mga ugaling ganyan, mga minamahal, walang maidudulot, mga minamahal ko. Anong pakinabang ninyo? Aber? Ang tagal-tagal na, hindi na ba kayo nagsasawa? Hindi na ba kayo napagod? Nakakapagod ang paggawa ng masama kaysa paggawa ng mabuti. Pakatandaan po natin yan. So mas mapagod tayong gumawa ng masama. At wag tayong, mga minamahal ko, talagang magpatuloy lamang tayong gumawa ng mabuti, mga minamahal ko, sapagkat sa kapanahunan, amen, aani tayo. Amen? Kagaya ng concept, prinsipyo ng pagtatanim at pag-aani na atin na pag-aralan ng nakarang Friday overnight. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, kung anything, meron namang mga bagay na commendable, kapuri-puri, ay huwag nating, mga minamahal, i-deprive ang mga talagang karapat-dapat na mambigyan, mga minamahal ko, ng pasasalamat. Amen? Di ba ang sabi, give credit to whom credit is due. Kapag commendable naman, mga minamahal ko, oy, ang ganda. Thumbs up tayo. Hindi po puro may magandang nagawa, mga minamahal ko, babaliwalain natin at doon sa mga kapalpakan tayo magko-concentrate. Mga minamahal ko, hindi magandang ugali yan ng Kristiyano. Amen? Kayo na. Kayo na ang lumagay sa lugar nila
At sila naman ang lumagay sa lugar natin. Tignan ko lang. Kung kakayanin ninyo. Espesyal na calling ang pagiging manggagawa at pagiging pangangasiwa ng iglesia ng Diyos. Baka akala ninyo ganun-ganun lang. We're dealing, mga minamahal ko, hallelujah, with mga minamahal ko, with different personalities. Ang hirap i-manage. O isang manager sa isang kumpanya ay nahihirapan, mga minamahal ko, dahil mga minamahal, iba't iba ang ugali ng kanyang mga nasasakupan, ng kanyang mga subordinates. Mga minamahal ko, hindi pwedeng daanin na lamang niya sa pananakot, mga minamahal ko, para smooth, mga minamahal ko, ang relationship, ang working environment. Ganun din po sa iglesia ng Diyos. Baka akala nyo ganun-ganun lang, sumasakit ang kanilang mga ulo. Sapagkat mga minamahal ko, ang dami nilang inaalala. Sa totoo lang. Amen? Masakit sa ulo. Pero ginagawa nila ito, mga minamahal ko, at dapat naman, mga minamahal ko, pagaanin natin ang kanilang mga pasan. Huwag na nating pabigatin. Gusto ba natin, mga minamahal, gawin nilang may hapis? Hindi natin pakikinabangan. Diba? Ay gusto ko, Brother Noel, yung nahihirapan ng church workers ko. Eh, ganong feeling talaga, ganong thinking. Mga minamahal ko, para porking natawag ka bang anak ng Diyos? Ang mga minamahal ko, hallelujah. Bilang karagdagan, so nasabi ng ating pong beloved preacher nung nakarang overnight, mga minamahal ko, hallelujah, na mga minamahal ko, hallelujah, parang sila ang nagsusulit sa ating mga kaluluwa. Kaya't mga minamahal ko, hallelujah, help them, mga minamahal ko, hallelujah, support them, mga minamahal ko, patabain ang kanilang mga puso para magkaroon sila ng kagalakan. Diba? Ang hirap ng mag-manage ng mga tao, mga minamahal ko, mag-manage ng isang organisasyon, mga minamahal ko, na puro hapis na lamang. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang kung may mga pagkakataong, mga minamahal ko, talagang may inganyo sila at magiging mas, mga minamahal ko, hallelujah, inspiring sa kanila, ibigay natin yon para mga gawin nila ito, mga minamahal ko, na may kagalakan sapagkat malaking pakinabang sa atin. Amen. Amen. 1 Thessalonians o 2 Thessalonians, mga minamahal ko, chapter 5, verses 2 and 3, mga minamahal. Or 11 to 13, mga minamahal ko. 2 Thessalonians o aklat ng ikalawang Thessalonica, kabanatang 5, talatay 11 hanggang 13, malapit na po tayo magtapos. Dito po sa aklat ng unang Thessalonica, kabanatay 5, talatay 11 hanggang 13. Dahil dito kayo'y mga pangaralan at mga patibayan sa isa't isa sa inyo, gaya ng inyong ginagawa. Tatapot ipinamamanhik namin sa inyo, mga kapatid, na inyong kilalanin ang nangagpapagal sa inyo at nangamumuno sa inyo sa Panginoon at nangagpapaalala sa inyo at inyong lubos na pakamahalin sila sa pag-ibig. Dahil sa kanilang gawa, magkaroon kayo ng kapayapaan. Amen. Napakalinaw ng sinabi, mga minamahal ko, ng mga talatang yan. Amen? Kilalanin ang mga nangagpapagal at namiminuno sa inyo. Amen? Pakamahalin sila sa pag-ibig. Diba? Anong malabo doon? Diba napakalinaw? Love them, mga minamahal ko. Pakamahalin sila sa pag-ibig dahil sa kanilang gawa, magkaroon kayo ng kapayapaan. Anong nangyayari sa atin ngayon? Wala tayong peace of mind. Puro kaguluhan na lamang, sapagkat yun ang ating itinatanim talaga. Amen? Gusto ba natin, mga minang-aani tayo ng kaguluhan, wala tayong kompletong tulog? Mag-isip-isip tayo, mga minamahal ko, kung tama pa ba ang ating ginagawa? Ay, tagal-tagal na. Hindi ba kayo napapagod? Hindi ba kayo nagsasawa? Stop na, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, hallelujah, do yourself a big favor. Para naman, mga minamahal ko, hallelujah, hindi lamang kayo magkaroon ng kapayapaan, hindi lamang tayo magkaroon ng kapayapaan kapag mga minamahal ko, hallelujah, tumigil na tayo sa pamumuna, pambabatikos, panguhusga, mga minamahal ko, hallelujah, paninira, mga minamahal ko, sapagkat walang pupuntahan yan, kapahamakan ang nag-aantay sa atin. Do ourselves a favor, big favor. Amen?
bukod sa kapayapaan, magkaroon pa tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Ay, hindi natin, mga minamahal ko, aayawan yan. Diba? Ang dami ngayon, mga minamahal ko, mental health, ang mga minamahal ko, hallelujah. Talagang number 1 issue ngayon ng mga tao worldwide is about mental health dahil sa pandemya ang ating dinaranas. Pero ito ka ngayon, may kapayapaan ka, lalo na kapag mga minamahal ko, minamahal mo ang mga namiminuno sa'yo. Amen? Sumusuporta ka. Amen? Talagang nakikisa ka, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi naman blind submission. You're welcome, mga minamahal ko, na magbigay din ng suwestyon, basta't makabubuti, basta't makapagpapatibay sa iglesia ng Diyos, makakapagpatibay sa lahat ng mga narito, na mga anak ng Diyos. Why not? Welcome na welcome na welcome po yun. Makapalakpak po ba tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon? Pasalamat tayo. Amen? I just realized, hindi ito drama, pero ito'y totoong nanggagaling sa aking puso. I just realized, nung nakita ko, mga minamahal ko, ang talatang ito, na sinasabi ng ating pong mga namiminuno, kahit talagang mabigat, kung pagiging tao lamang, talagang sukuan na namin kayo. I-give up na namin kayo. Talagang itakwil na namin, pabayaan na namin kayo. Pero, hindi lamang kami nagbabase na bumabatay sa sinasabi ng banal na kasulatan. Kung walang extended love, walang stubborn love, na talagang nahawa tayo ng mga Panginoon, sinasabi ng mga namiminuno sa atin, agawin pa rin namin kayo sa kamay ni Satanas, ng Diablo, para hindi kayo mapahamak. Tingnan nyo yan. Di ba totoong pagmamahal yan? Amen? Yung kasamaan ay hindi nila sinuklian ng kasamaan. Amen? Kundi mga minamahal ko, yung stubborn love, mga minamahal ko, na na-infect tayo, nahawa tayo ng malang Panginoon, nasa atin. Christ-likeness, mga minamahal ko na tinatawag, mga minamahal ko. Sapagkat kung pagbabatayin ng banal na kasulatan, sinabi ng Titos, Kabanatang 3, ang talatay 10 hanggang 11, kindly, mga minamahal ko. Dito po sa aklat ng Titos, Kabanatay 3, talatay 10 hanggang 11, ito pong sinasabi, ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo. Yamang nalalaman mo na ang gayon ay napahamak at nagkakasala at siya'y hinahatulan ng kanyang sarili. Amen. So kung pagbabatayan ng banal na kasulatan, di ba? Ang tagal na di ba? Hindi na ilang saway. Hindi na siguro 2 beses na saway, pero they went on and on and on hanggang sa mga oras na ito, hindi pa rin sila nagsawa. Hindi pa rin tayo nagsawa. Hindi pa rin tayo napagod. Sa totoo lang, dapat itakwil na tayo. Pero ang stubborn love naman ng Panginoon, hallelujah, ay nakikita, nagre-reflect sa mga anak ng Diyos na sinasabi nila, oy, hindi kami sumusuko sa inyo. Agawin pa rin namin kayo sa kamay ng kaaway sapagkat mahal pa rin namin ang inyong mga kaligtasan. Amen? Amen? So yan ang totoong malasakit at pagmamahal. Diba? Eh kung talagang pairalin po natin mga minamahal ko, gitan mo ta. Hindi na ako nagkulang. Bahala ka na. Napagod na ako sa iyo. Ang tagal-tagal na, hindi ka pa rin tumitigil, hindi ka pa rin nagsasawa. Pero dahil ako'y totoong umiibig sa iyo, that is stubborn love, that extended love, mga minamahal ko, pilit ko pa rin talaga, mga minamahal ko, hallelujah, dinaragdagan. Amen? Ini-stretch ko ang aking pagmamahal sa iyo, na kung tutuusin, matagal na sanang napatid sapagkat sumobra ka na. Pero pasalamat kayo. Pasalamat tayo. Hindi pa rin tayo sinusukuan ng mga namiminuno sa atin. Maral pa rin tayo, mga minahal, na pilit pa rin tayong agawin sa kamay ng kaaway. Mga minamahal ko, na walang ibang ginawa kundi sulsulan tayo. At ito naman tayo, hindi natin naaalaman
Paganahin nga natin yung ating mga discerning spirit. Yung mga namamalayan, nagpapagamit tayo. Huwag na tayong magpagamit. Amen? Sa kaaway, magpagamit tayo sa tunay na Diyos. Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Para sa ating ikabubuti, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen? Diyan na po natatapos ang ating pong pinag-aralan. It's about self-righteousness. Na ang sabi nga mga minaman, it's deadly bite, deadly poison, makamandag, nakakamatay. Kaya mga minaman, huwag na nating nasain pa. Check. Suriin natin ang ating mga sarili. Pag nagiging self-righteous na tayo. Wala tayong ibang katuwiran, kundi ang mahal na Panginoon. Christ is our righteousness. Awitin po natin yung stubborn love. Ang sabi na awitin, that stubborn love that embraces even the worst of us. Don't you ever tired of hearing what a fool I've been? Guess I should pray. But what tignan natin mga minamahal ko, bawat liriko. Namnamin natin ang bawat liriko ng hurts to know the 100 times I've caused you pain. The forgiveness sounds so empty when I never change. Yet you stay and say I love you still. Don't leave me time and time again. Hindi na papagod ang malaki na nang bibigay sa atin ang pagkakataon. It's your stubborn love. Pagkakataon to change, opportunity to change. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Funny me, just couldn't see. Even long before I knew you, you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see the broken promises I made to you, I can say that I trust you, though I seldom do. Yet you stay and say I love you still. Knowing someday I'll be like you. Sinasabi ng linya na, mahal pa rin kita! Kahit ilang beses na nagkakasala! Kahit ilang beses mo kong tinutuya! Kahit ilang beses mo kong sinasaktan! I love you still! Perfect love, embracing the worst in me. How I long for you. Matigas na mag-ibig ng Diyos! Sa isang makasalanan katulad natin! That never lets go of me. Sa isang katulad natin, walang katuwiran sa ating mga sarili! Kundi ang katuwiran natin ay nagkagaling sa Diyos! Love one another! Love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Ulitin natin mga minamahal. This time around mga minamahal ko. Hallelujah.
I-internalize po natin. And it seems mga minamahal ko hindi natin naunawaan o talagang mga nananamnam ng lubos. Tignan natin mga minamahal ko, hallelujah, ang screen. Isa-isayin natin ang mga liriko. Once more, uwitin natin mga minamahal ko, ang stubborn love. Ang stubborn love na wala pa ito. Best friend that you ever had to be. What a fool I've been. Guess I should break, but what can I say? Though it hurts to know that how many times I caused you pain. Though forgiveness sounds so empty when I never change. Forgiving me time and time again. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can stay perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. But in me, just couldn't see. Even long before I knew you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see the rugged promises I made to you, I keep saying that I trust you, but I seldom do. Yet you stay and say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's just stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can stay perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. I can't live without your stubborn love. Hallelujah. Urihin na rin ang pinakamamahal ko. Hindi tayo mabubuhay na walang stubborn, nagpupumilit, makulit,
na mag-ibig na wala Panginoon. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal. Hallelujah. Maraming salamat mga Panginoon. At nariyan ka na hindi mo kami sinusukuan. Hallelujah. Patuloy kami yung inuunawa. Minamahal despite our infirmities. Sa kabila ng aming mga kakulangan. Parati kang handa. With an open arms, you forgive us. Wala Panginoon, maraming salamat. Kung may mahigit pa, higit pa ang salita na aming mabanggit, ay aming babanggitin ito. Thank you. We thank you, Lord. Hallelujah. Thank you for your restore love. Thank you for your grace and mercy. Ay po mga minamahal ko'y sama-samang dumulog sa trono ng kanyang biyaya muli. And this time around, unahin po natin ang kapakanan. Hallelujah ng ating pong banal na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan ng ating pong minamahal na Evangelista Well Estrada Almeida sa po ng kanyang mahal sa buhay. Our dearest Jesus, hallelujah. We beseech you, Lord. Hallelujah. Aming sinasamo sa iyo, mahal Panginoon. Ang dagdag na mga taon, kalakasan, kalusugan para sa aming minamahal na Evangelista Well Estrada Almeida. Maging kanya po mga minamahal na mga anak. Na sila po, hallelujah, ang bumabata ng kasalukuyan, bumabata, upang pangasiwaan, pangunahan, ang yung napakalawak na iglesyang ito ng JMCIM. Dinadalangin din namin, mahal Panginoon, ang aming po mga minamahal na mamanggagaw. Napagtibayin mo po sila, manatiling kanilang kagalakan. Hallelujah. Kanilang gawin ang kanilang mga tungkulin at gampanin. Ano may kagalakan, wala Panginoon. Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We now come to our personal intentions. Mga minamahal ko, ano mga kahilingan, mga personal prayers po natin. Kagalingan ng ating mga karamdaman, kalutasan ng ating mga problema, ang ating mga loved ones na nariyan. Hindi pa rin natin nakakasama hanggang sa mga oras na ito sa pag-ating paglilingkod sa mga Panginoon. Let us all pray, hallelujah, para sa mga kahilingan na yan. Nakikinig ang mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal, makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, mahal na Panginoon Jesus, habang nakapatong ating mga kaliwang kamay, ng kanang kamay sa ating mga ulunan. Hallelujah. Ay sama-sama nating sinasaway anumang uri ng demonyo, mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, leukemia, TB, diabetes. Hallelujah. These diseases cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Poverty cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed in Jesus' name. All vices be gone in Jesus' name. Hallelujah. Self-righteousness be removed from us. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. With all our might, mga minamahal ko, let us all shout and jump 3 times. Amen. Ang heavenly language ng mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Maging ating mga minamahal ko, hallelujah. Talagang bukang bibig ito, mga minamahal ko, hallelujah. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo po'y darako sa ating po mga mahalagang announcement, mga minamahal ko. Narito po ang beloved ordained preacher, or beloved beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapang Jesus. God bless po. Beloved elder, beloved brother, Noel Braganza. Purihin natin pinakamamanapang Jesus. Amen. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa ating napakinggang mensahe sa araw na ito, mga minamahal. Amen. Napakagandang mensahe po, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas sa ating pinakamamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapang Jesus. Amen. Wag po nating isipin, mga minamahal, amen, na tayo po ay hindi na po mahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat sinasaway po tayo, mga minamahal, ng ating pinakamamahal Jesus, amen, sapagkat ang Espiritong nasa atin, mga minamahal, amen, sabi nga po, by their fruits you shall know them, mga minamahal, makikilala ang mga tunay na anak ng Diyos sa kanilang mga bunga, mga minamahal, amen. Ano ang bunga, mga minamahal, ng Espiritu Santo, mga minamahal, amen? Pag-ibig, pagpapahinuhod, mga minamahal, amen? Yan po ang makikita sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Hindi yan makikita, mga minamahal, amen, sa mga hindi tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Kaya't ating isipin kung ano na po bang Espiritu ang nasa sa atin, mga minamahal, amen? Sapagkat sinasabi ng Bible, ang kaaway naparito to kill and to destroy, mga minamahal, amen? Unang target ng kaaway, ang buwagin ang iglesia, mga minamahal. Ang wasakin ang iglesia. Sino ang tuwang-tuwa, mga minamahal? Ang kaaway mismo. Nagtatawa na siya, mga minamahal. Tuwang-tuwa siya, mga minamahal. Amen. At talagang namumusong na siya sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sino ang unang pinupuntirya, mga minamahal? Amen. Ang nangangasiwa, mga minamahal. Amen. Ang mga beloved workers, mga minamahal. Amen. Kung ating ilalagay yung ating sarili sa kanilang katayuan, mga minamahal, isipin natin, mga minamahal, kaya ba natin, mga minamahal? Kaya po ba natin maging manggagawa, mga minamahal? Kaya ba natin kumisin ng alas 3 at magpuri hanggang alas 12 ng tanghali, pahinga ng konti, tapos mamaya alas 4 hanggang alas 8, puri na naman, mga minamahal, amen? Dapat po talagang, sabi nga po, may kanya-kanya tayong kahinaan, mga minamahal. Amen? Sabi nga, mangagtiisan po tayo, mga minamahal. Mangagtiisan po tayo, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, ang nais ng ating dakilang Diyos, magkaisa po tayo, mga minamahal. Sama-sama po tayong magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Diyos. Meron po ba tayong mga bisita, mga minamahal? Meron po tayong bisita? Meron po bang baguhan? Amen. Praise the Lord. At kung wala na po, wala po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa announcement, mga minamahal. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy. Amen. Ako po nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Atin din pong ipinapaabot, mga minamahal, ang magandang hapon sa ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children. At lagi po nating inaalala mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, atin pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa mga beloved elders, mga minamahal, beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy, katuwang po ang kanilang buting anak, ating beloved sister, Ate Vines, mga minamahal. Amen. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, kung meron po tayong baguhan, bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamalapang Diyos. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa announcement, mga minamahal, mga minamahal. Patuloy po tayong dumalo, mga minamahal, sa ating regular na gawain upang lumago, mga minamahal, ang ating pananampalataya, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, sinasabi ng Bible, dumarating po yan sa patuloy na pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal. Amen? Mga minamahal, at sa mga, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Wag po tayong umabsent, mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, Linggo, maging sa mga Bible study, kung maaari, mga minamahal. Amen? Atin pong daluhan, mga minamahal. Ito po ay kabilin-bilinan ng ating dearly beloved pastor, mga beloved parents in the Lord, mga minamahal. Kung nais po natin, mga minamahal, makasama sa rapture, mga minamahal, at
ayaw nating maiwan sa greatest tribulation, mga minamahal. Amen? Dumalo po tayo. Huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Nais nating huwag nang magdanas na mga grabing kadalamhatian na hindi man lamang pumasok sa ating isipan kung gaanong hirap ang ating mararanasan sa oras na tayo'y maiwan, mga minamahal. Amen? Sa rapture, mga minamahal. Amen? At narito po, mga minamahal, ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach, mga minamahal, sa tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw ng Biyernes, magsisimula po ng 9:00 hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa ganitong araw, linggo, mga minamahal, magsisimula po ng umaga ng 9:00 at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon. At mag-akay po tayo, mga minamahal. Amen? Magdala po tayo ng mga bunga, mga minamahal. Ating isama ating mga loved ones, ating mga kaibigan, yung mga hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen? Yung ating dating kasama, ngayon ay hindi na po natin nakikita sa ating katabi, mga minamahal, ating katabi, ating likuran, harapan, mga minamahal, i-follow up po natin sila, mga minamahal. Amen? I-follow up po natin sila. Malapit na pong dumating ating pinakamamalaking Jesus, 10 piso, 5 piso. Huwag po natin kalimutan para po sa TV program and radio program, doon po sa information, atin pong ihulog, mga minamahal. At meron po, din po tayong counseling, mga minamahal, sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, at sa mga beloved sister, doon po sa information sa kinaroroonan ng ating beloved Ate Vines here, mga minamahal. Huwag po kayong mahiya. Handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? At manood po tayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at hindi po yung Korea novela ang ating panoorin, mga minamahal. Amen? Tuwing araw ng Sabado, mga minamahal, 10:00, mga minamahal. Amen? O 11:00 ng gabi, 11:30 ng gabi, kuminsan, matatapos ng 12:30 o 1:00 ng madaling araw, mga minamahal, ng linggo, mga minamahal. Amen? At may lay hands po tayo, mga minamahal. Diyan po sa ating kinaupuan ay manalangin na po tayo, magsisi na po tayo, mga minamahal. Amen? At bago po tayo pumunta sa harapan upang magpa-lay hands, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Tayo na po tumayong lahat, mga minamahal. Amen? At ating pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin sa araw na ito. At narito po ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang tayo po ay pangunahan sa closing prayer, upang tayo po ay patnubayan gabayan ng ating dakilang Diyos sa ating pag-uwi. Amen? Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po nagpupuri, papasalamat, mahalapayan sa taglay po na buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, upang patuloy ka namin mapaglingkuran, mahalapayan magamit mo ito ng aming buhay, yung sa pagkatawag at pagkahirang mo sa bawat isa sa amin. Salamat po, mahal na Panginoon, sa araw na ito na maghapon namin paglilingkod sa iyo na pinagpalat nilangisan mo, mahal na Panginoon. Mula sa pag-iimsi sa makalangit na awiting joyful at sulim song, mahal na Panginoon sa buhay na patutuin yung mga anak. Espesyal na awitin po ng aming beloved Lord's Choir, beloved Children's Choir, mahal na Panginoon sa beloved Youth and Singles Choir, sa espesyal na awitin po ng aming beloved Finest Generation Choir, mahal na Panginoon ang pagkilos mo na mainam sa aming kalakitnaan. Na siya naming kagalakan, mahal na Panginoon, aming kayamanan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pagkilos mo sa amin, mahal na Panginoon. Ganun din po sa bahagi ng pagbibigay katapatan ng inyong mga anak. Salamat po, higit at lubos po namin pinasasalamatan ang dakilang ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming iniibig na mga ngaral na siyang tanglaw, gabay sa lamin ng aming buhay, mahal na Panginoon. Kintal mo sa aming mga puso at may pagmuha ito sa bagat tulong mo na mapagpahinod, mapagkumbabang puso, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, at sa araw po ng Wednesday, aming midweek service, mahal na Panginoon, pagbukulin mo kaming maligayang naglilingkod sa iyo tulad ng unang pag-ibig namin upang di na kami mawalay sa iyo.
aming mga kapatid, mahal na Panginoon, hindi na po namin nakakasama. Hipuin mo po mga tuwanggap at pabautismo sa pangalan mo, mahal na Panginoon, alang-alang sa iyong kabagaan, alalahanin mo din po ang aming mga mahal sa buhay na wala pa sa iyo, mahal na Panginoon, makasama at makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, kung paano mo din kami pinarating na maluwalhati sa lugar na ito, mahal na Panginoon. Ganun din po, mahal na Panginoon, sa pansamantala namin paglisan, mahal na Panginoon, proteksyonan mo kami, samahan, mahal na Panginoon, ilayo sa disgrasya at kapamakan, ligtas, maluwalhati, na makarating sa kanya-kanyang tahanan at sumaamin, mahal na Panginoon, ang kapayapaan, kagalakan mula sa iyo, higit sa lahat ang pag-ibig, mahal na Panginoon, suamin lahat yung mga anak, maging sa kaming kapwa-tao na hindi pa nakakilala sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po sa pagkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ito po sa amin ang panalangin. Amen and amen. Praise the